mga kasibya, Enero 22 to'y 2021. Welcome sa laing edisyon sa atong tulumanon sa SibyaTV. Kini ang June PEREZ, why KAPARES at your service sa mga kasibya. Nining kabuntagon, init na nga kabuntagon sa adlaw nga Friday, mga kasibya, no? Pero di pa ang kuan gihapon katong low pressure area dito sa may Kalayaan Island noon, layo na kay siya mga kasibya mo nakita karon diri kuan na ta, medyo kining mas arang-arang na o kining timaan na siguro ni kining pag-init nato karon, timaan na ni mga kasibya sa mas arang-arang nga panahon, ilabi na sa weekend, no? Ato mga ganahang manglaba diha, hala paglaba mo ron katong wa makahumag laba gahapon kay medyo managpumon pa bantag gahapon adlaw mga kasibya. Lah padayon na naglaba karong higayon na kay murag init anis mosunod nga mga adlaw mga kasibya. Welcome sa laing edisyon sa atong tulumanon na nini kabutagon sa adlaw nga Friday. Nahon nato ang kalambuan sa lakat sa panahon, adto nato ang pag-asa mga kasibya. May buntag pag-asa. Morning. Si Sir Joseph Merlas. Sir, may buntag. Init naman ta Sir Joseph karong hiyo na, pero naagihapon tong LPA pa siya, no? Pero layo na lang siya. Yes, sir. Ang sa latest na data kaning low pressure area nani sa silangan sa Kalayaan Island, basically 220 kilometers east sa Kalayaan Island. So further kaning SPA ubos sa gyapon ang tsansa niini nga mamahimong bagyo o kinahinay na po ni papalayo diri sa Kabisayan. Mo nang ekspekta karong adlaw fair weather ato ang masinati nya naging tay mga chances sa mga isolated na mga rain showers and thunderstorms tungod sa localized thunderstorm. Expect po ta tungod kay mo distansya na gid ning SPA, wala po tayo monitor nga laing daotang panahon o weather disturbance, bagyo o LPA na makatekto nato diri sa Kabisayan o ubang bahin sa atong nasod in the next 3 to 5 days. Muna fair weather kita sa June in the next 3 to 5 days ato ang local weather forecast. So kuan ta sir, kini sugod na nirong adlaw sir kaning pag-init na nato ron sa musunod pa ning mga hangtod di sunod semana, Sir Joseph. Yes sir. So expect na to in karong weekend mayo ang timpod sa atong panahon ug sa next week so wala po tayo i-monitor nga lain nga weather disturbance na posibleng makita nato. So balik po tayo pagka-init sa condition so magpa-dabi po ning kainit sa adlaw. Enero 22 naman ta karon Sir Joseph, diyan ta sa katapusan na ning semana, no, sa next week may katapusan nga semana sa Enero sir. Hangtod pagtapos sa Enero sir, unsay kuan ninyo? Doon na ba'y nagdanga diha nga posible ba nga daotang panahon or lain bang LPA, Sir Joseph? So far sir, extended na to na mga forecast atong mga weather model, wala po tayo na sipatan o wala po possible nga maporma usab na LPA o bagyo affecting sa ato ang nasod. So expecta mas less ang chance nga na maporma nga bagyo o LPA sud sa nahibiling bahin nga at nahibiling mga adlaw diri sa buwan sa Enero. Okay. So kinirong kainit ato sir, inunta mo dayon-dayon na ni hangtod sa tapos sa Enero, Sir Joseph. Yes sir. So expect mo na ato ang scenario sa last na day sa karong buwan sa Enero. So init na puta. So baliktad ka init nga magpakita ito ang aling adlaw, magpasulabi. Nya natay mga chances gyapon sa mga isolated thunderstorms labi na sa hapon ug sa gabi. So karon kay ang mas duduol pa po ning LPA ang affecting din karon yun dira sa may Palawan area karon. So cloudy sila karon na mga scattered in showers and thunderstorms mo nang even diri sa may western part of the Visayas na ibang mga nungaw aning bagyo aning LPA pero
mga isolated lang. So even karon sa total natin natikot sila dito mga isolated in showers. Okay. So Sir Joseph, no? Yun makaboylo ang hanging amihan na to, sir? Yes, sir. Hinay gud ato ang amihan karon na time. Nya karon affecting ang amihan. Sila na gyud sa extreme northern Luzon. Siguro tuming bahin na sa aming Luzon affecting ato ang northeast monsoon. Okay, until end of frontal system katong yang semana na affecting the eastern part sa Visayas o sa southern Luzon. Karon naka-apekto na masing habog usab sa June na nasa may northern Luzon na po affecting the end of frontal system. So ni Sir Joseph, wa na ni inig Pebrero ang atong hanging amihan kay di ba ang hanging amihan nato sir hangtod naman ni mga unang mga adlaw sa Pebrero? Yes sir, affecting niya po siya. So possible niya po siya sir na mo pa po mo us-us balik. Intensify yapon. So isolating magupunin niya sa John murag moving po niya. So expect na mo ba po ni balik. So katapusan sa Enero affecting more on this Luzon yun sa June. So wa kita makatagamtam yung bugnaw gibitaw nga panahon si Joseph no kana medyo dayon bitaw sir do na lay mga pila ka adlaw mawa na sad balik sa tagkainit or balik na sad sa kabugnaw pero ingnon nga katong pihagid sa una sir nga Disyembre pa gani murag bugnaw na ta sir nya Enero mas mabugnaw pa medyo dayon bitaw sir ako gimingaw ko atong kwan sir katong bitaw uwan bitaw sir nga pino kay sir. Sir. Dati na sir na dahil sa LPA nagpalinay ning sa ato ang amihan kaya ato ang hangin ron instead na from northeast to east ang amihan ang ato ang hangin affecting diri sa Visayas karon is from southeast to east so muna usag yun napakita na paghinay sa amihan karon na time karong end of the week so pero expect na mubalik na po labi na nagawala aning LPA so yung anticipate aning mga LPA so balik na po tayo hinay ato ang prevailing wind coming from the northeast so more on affecting yun prevailing diha dominant siya diha sa may team northern Luzon karon na time pero so far ang nakita nato na nagyapon ang amihan ang hangin gikan sa amihan. Oo. Pero at least ingnon ta bisan tuod og medyo init-init yun ta Sir Joseph pero at least na aning wa kay mga so may February ani Sir Joseph medyo mo sugod na tag kainit Sir Joseph mga middle of February ba ka? Yes sir. So nga na sa ato ang climatological history kaning amihan yun by February ay hinay na po na dati na second half sa February na hinay na po na kawala so magka-hinay niya magkuha na po tawag na to transition period na po so pas mo init pag yun dati na sa sugod sa Marso matuwag ba nato sir nga mas mubo ang atong natagamtaman nga hanging amihan bisag wa gid siya makaboylo pag yun Sir Joseph no sa nga mga adlaw nga makatagamtam tag hanging amihan kun tandi last year katong 2019 o 2020 sad Sir Joseph. Possible po na sir na tungod kay even affecting ya po ning amihan karon so possible na to nga na-chance po nga ang amihan mas mohinay sugod sa February. Okay. So kuan sila mga andam lang dito ani sa kainit sa atong panahon na sa musunod ng mga semana, mga buwan ani Sir Joseph sa katong panahon sa kuan Sir Joseph na moabot ng Abril, Mayo, Marso nga medyo murag ting summer na kanang giingon natong ting summer dry season ingnon ta Sir Joseph. Yes sir. Unsa inyong forecast ana? Forecast na to no sabi na ay tungod kay karon pa sa June napatas sa La Nina at Sure kaning ang La Nina na to expect na to nga magpadayon like ni na mo continue karong January, February to March expect na to sa imong gingon nga karong summer April na May to June so night chance nagkakupsab ang possibility nga mobalik na ta sa neutral condition sa tuwang so mas likely ko sa June pasabot nga mas init masab sa pagbalik. Uy,
Sus, mabubuo yun sir, no? Ang atong pagkatagamtam sa medyo bugnaw unta nga panahon na Sir Joseph, no? Kuan na sir, climate change yun na sir. Sir Yes, Joseph, sir. no? Usap po niya sa atong monitor, no? Labi na kay o kaning mga o kaning change dapat taas po na usapan na to na panahon, pero usa na po ni kaning mga pagkataas sa kaning La Nina na sinati na to usa po ni sa mga epekto sa climate change ug global warming. Mao gyud. Anyway sir, padayon ta nga mag-monitor ani, kano saan ni mo gawas ning kuan sir, LPA sir, kinanam siya sa Kalayaan Island anytime today, tomorrow? Yes sir. O nahilis na siya sir? Affecting pag-indi diha sa may Kalayaan Island diha sa may Marupa labi na karong adlaw. So expect na to north aning dead end of frontal system mapira po niya sa dito mo nang dili po nila makapuili ug mamahimong bagyo. So affecting na po ni inon magkahinay ni pero affecting diha na po sa may northern Luzon area. So expect na to possible mawa ni in the next 2 to 3 days. So even karon magkahanap pa ni hinay sa June. So expect na to by weekend magkahinay na po niya ang epekto niya by weekend, no? Mahilis na po niya ang kaning atong monitor nga SPA. Unsa man siya, mo gawas ni siya or mo hilis na lang ni siya Sir Joseph? Ay ang movement sir saka karon saka so na ni duol gyud sa may boundary pero nakita na to na dili gyud ni mag pa westward na gawas ato ang pa kung kay mapira niya dead end of frontal system pa amihanan o tungis. Okay. Pero mahilis sa po siya samtang nagpalayo diha samtang naa diha naglawig diha sa may South China Sea. Okay, so at least mahilis ra gyud siya Sir Joseph, no? Yes sir. So okay. Mo ginayto nakita nga sa tong mga forecast models nga mo hilis sa niya. Okay. Sir Joseph Merlas, salamat kayo sa update sa atong panahon, sir. Sir Jun, way sa bayan o maayong buntag sa tanan. Good morning. Si Joseph Merlas to mga kasibya, gikan sa Bukatan sa Pag-asa Visayas, nagbase diha sa dakbayan sa Lapu-Lapu mga kasibya, no? So init na tani, no? Paabot na tani pero di na kita katagamtam og medyo bugnaw, mas ingnon ka kanang presko nga hangin nga mo masinati nimo, babatyagan nimo mga kasibya kay wa na padung na tag kainit mga kasibya, no? Murag mo ano ni mo kagyo matag karon og unya matawag nato nga kining kuan siya kanang buhinay pa, no? Kay mobalik siya murag tuwas Luzon, ganahan mo stars Luzon ning hanging amihan mga kasibya karong mga higayuna. So nailakad sa panahon unya hinaot ang atong mga kaigsuunan diha karon sa Jensan diha sa Davao, no? Asa ni napita karon nga naigo tiya mo gabi ide atong linog bitaw mga kasibya, no? Ang halos tibuok Mindanao ni uyog, no? Ni uyog. Kay tiya mo 7.1 mga kasibya, ha? 7.1 ang gikusgon sa maong linog, no? So munay gitino sa Pag-asa karong buntag nga ang halos tibuok Mindanao ni uyog atol sa linog gabi. So nay uban nga lugar nga hinay, nay uban nga kining matawag nato nga batyagan yun nila ang pagtayog, ang paglihok sa ilawom sa yuta mga kasibya, no? Kanili matawag manig gikan sa dagat, so ang ilawom ani uyog man, so ang ilawom sa katong naa sa mga yuta diha sa Mindanao ni tayog ni lihok mga kasibya. So paglihok doon ay uban nakabatyag, doon na say uban nga nakabatyag og hinay ra. Ang uban medyo kusog-kusog, may lang gani ang kinakusgan was intensity 5, no? Kay kung niabot pa to intensity 6 ang iyang
kanang nabatyagan bitaw nga puwersa mga kasibya agoy. Orag dako kadaot dito sa Mindanao mga kasibya. Ito 7.1 kalisa kalilisan na ng linuga oy. Ha? Ang uban kay lugar maigo og 7.1 labi nag naasad sa yuta no ang mao nga linog dako na kinagkadaot. Lapad na ang kadaot ana mga kasibya. Munay kuan ha sagad nga mahitabo mga kasibya pero kani maay na lang yun no munay giingon kaluy-an pa gitag Santo Niño mga kasibya ang taga Mindanao no kay di ka ka-imagine sa iyang kadaot nga ibilin mga kasibya kung niigo pa ni nga land base ang mao nga pagtayo diha gid siya sa yuta ba no diha gid siya sa kanang ibabaw sa yuta ilaong sa yuta unya ang ibabaw dili kay siya pananglitan dili kay siya laong mga kasibya kuyaw o bisan kaning gikusguna nga dito siya sa dagat nya dili siya laom tus manguros ta kay for sure do na to tsunami no do na tsunami unya lapad ang kadaot diri sa yuta mga kasibya or ang tsunami mo'y makaingon nga lapad ang iyang kadaot no rehar mo dito atong linog sa Japan no ang naka dako sa kadaot ato ang tsunami nga namugna sa linog no do na mga kadaot ang linog mismo no pero dili siya kuan pero pag abot na tsunami purbida ha dato 7.98 ba to siya pila tong linog ato katong dito sa Japan mga kasibya no nga nakuha pagani gyud ang kana bitaw pagdanga-danga sa higanting bawd no dili dagkong bawd higanting nga bawd mga kasibya no so maka-imagine ka kung kadtong mga bawra kadtong mga klase sa bawd pautoy mo igo sa dito sa Mindanao murag hapay mga kasibya ang mga Davao Occidental unsa pa nang uban diha ng mga lugar mga kasibya mga Jinsan mga Cotabato uban pa ng mga lugar lapad yun sigurado ta lapad ang siguro ganig ang kadtong mga uban nga mamatikdi sa wa makamatikod sa linog hinay ra nga linog kupalitan nakamatikod sila maapektahan sila tsunami kay Mindanao gud para manag-usag yung ka isla o niya kung padalitan ang tsunami puting lapara no tanawa kong mapas Mindanao di ba mura man na sila ga kuan di ba gatuyok niya ang linog dapita kun ang tsunami namugna ni hakop diha sa tibok isla sus dako kadaot mo pag ingol 7.1 sus grabe hang linugaw wa ba katay mga nangamatay ani nangaangol so far hangtod karon kaluis Diyos wa man no wa may mga report so far sa kadaot gawas lang aning kinibitawng gawas lang aning gawas lang aning kining doon ay overpass dito sa Davao mga kasibya nga nangliki no kadtong eskwelahan nga niliki mga kasibya na kuan siya na napahiga kanang ang usas kabahin sa buong building naapektahan mga kasibya no tungod gyud sa kalawom mga kasibya no kung di pa lawom may 116 kilometers sa ato pa kung magbarog ka diya sa dagat na kasi babaw sa dagat ang gilad mo sa linog mupadung ka dito sa ilawom sa dagat adto dito sa yuta asa na siya tugpa dito sa yuta sa dagat mga kasibya mo tibugso ka dito ha tuwa dito ang linog ang iyang bed ingnon ta sa seabed niya sud pag yung kana dito tuwa dito ang linog mga kasibya
116 unsa may 116 diri mga kasibya. Murag Uslob or Santander ana napita, no? Uslob, Santander. Gatos kapin ng Uslob, di ba? Mga bulhon dihan napita. So gikas syudad travel pa ka paingon dito sa may Santander, paingon dito sa Uslob, muna giladmon o muna dito nagsugod ang linog. So yung anak kaladma. Yun na ha, 116 kilometers siya sa kining ilawom sa dagat. Tungod sa iyang kakusog, nabatyagan na rin sa babaw. May nang gani kini kusog. At ba, butang talag ang linog nga kasibya na mga 30 kilometros ni nga to kagamanan. Agoy. Muna na. Nako, kinakanaot. Kanang maong linog anang higayuna mga kasibya. So, kuwanta, kanang sa tos mga gipasalamatan siro ganina sa pagpangaliya ganina sa hubo mas ni Senyor Santo Niño, mga kasibya. Alas 9:28 na sa Buntagon ato day kibaw daan ha karong alas 10 wa tay trending karon kay atong patalinghugang nasad kay ang nahitabo na ron aning hearing sa Senado mga kasibya actually murag wa ni nila masitar no sa kantong nilabay nga hearing last week no nga doon na pa sila doon na pa sila laing hearing ay pahigan ng Senado kalabot sa COVID-19 vaccination program sa gobyerno. So I don't know kung ni duso ba yun ni si Senador Ping Lacson no nga mapahigayon ang laing hearing kay daghan pa kayong mga ning angayan nga mabag ang mga opisyal sa gobyerno nga magitahas ang Presidente Duterte kalabot sa vaccination program mga kasibya. So karong alas 10 ang maong hearing no ang probably mo na ni katapusan nga hearing siguro ang pasidaan na ba gilantawan ning mamahimo ning aligri ba ka unsa ba gawas kung doon na mga kausaban siguro panguna-una nila ni Senate President Tito Soto ni Senador Ping Lacson kay mao medyo critical silang Senador Kiko Pangilinan ani mga kasibya kay doon na may pasidaan no pahimangno si Presidente Duterte nilang Galvez nila ni Duque na mabastos kay mo diha karon sa hearing sa Senado karong Biyernes karong adlaw karong buntag ay pang-walkout mo ako bahala ka mo nagingon pa mga bugoy ako bahala ka no mo'y kuan mo'y pasidaan pero mo na sa kamaro sa Presidente Duterte diha may mga awhag lagi sa mga senador nga nganong di man ibutyag ning kabahin sa presyo aning mao nga bakuna nga gitumbok nga gikan sa Sinovac no ipanalipda ng Presidente Duterte no nga dunay siya confidential clause agreement no ang gobyerno ug ang kining atong palitan sa bakuna no dili lang kay Sinovac gikan pa sa uban nga mga bakuna nga palitan nato no kana siya pero iya sa gisugo si Galvez mga kasibya na kining lito ato dito si kuan be Senate President Tito Soto ug si Senador Ping Lacson ha pasakta sila anak ipakita nila mo na presyo sa kuan mo na presyuhan sa pagpalit o bakuna sa Sinovac mga kasibya no kana siya na kung unsay isang putanan sa Montigom kay Miyerkules man tos gabi ang maong tigom that was 2 days before sa meeting karon o sa hearing karong buntag mga kasibya no anhin nato mahibaw ang hearing kung doon na ba mga nausab ng baruganan kay matod pang itambong siring Soto, Lacson o si Bato de la Rosa no mao ni kuan mao ni tambong sa Montigom matong Miyerkules gabi pero ni insister sa si Soto pagkahuman sa tigom nga bisag na pahigayon ng tigom gihatagan sila sa
kwintas klaras nilang galbis mga kasibya, no? Diyon gihapon ang hearing karong adlaw. Muna madayon alas 10 karong nga buntag, atangin niyo kay ato ni pabati diri sa SibyaTV ang maong ikatulo na ni, no? Lunes man to gasugod last week, Tuesday ba to? Unya gisundan sa Friday, unya lain na sad hugna karong adlaw Biyernes na usab mga kasibya. Hinaot mas kuan kining mas klaro, no? Mas klaro, mas doon na punto, doon na dili na ulark ang wash mga kasya, no? Dili kay way klarong show mga kasibya, no? Hinaot nga makasabot ng katawhan nga uy mao day tungod ni mao day ni himuon sa gobyerno maayo or wag yan po yung ulat, maingaw na sa mga tao nga wag yung klaro mga kasibya, no? Wag yung klaro kay kinikita diya nga karon nga palitan tanon igbayo sila si Galvez mga kasibya nila Lakson ug mga kauban unya magkabunga-bunga tag tubag ana makaingaw mga tao wag gyud klaro wag gyud ni kuan wag gyud ni kanang kanang overall unta nga hulagway sa sitwasyon sa Pilipinas kung in kaso mapahigayo na ang pagpamakuna mga kasibya. Kani lain duda ni ron ha. Kani duda ni sa mga medyo tigpaniid no sa sitwasyon nga hayan bitaw kani ni kalit ra man gunigod no. Kani bitaw pagpamalit lang kalit sa mga local government units mga kasibya. Nagkahin na sila no Cebu City gani murag nagka-istorya na ba ni kung tinuod ba ni nagka-istorya na ba sila sa Pfizer or asa ba nga mga tigama o bakuna mga kasibya no Pfizer may kwaon Cebu City daghan na nahibong nga anong na-appeal man ang local government units pagka kuan na ni pagka umulga primero puro ramang ito national government wa may hisgot bahin og local government units mo ni ang pagduda sa uban nga kining lakang nga hingpit nga gi-appeal mo appeal gyud og pamalit ang mga local government units of course no kung ako sa mayor ganahan sa gyud ko mopalit no mga kasibya pero pagtugot gikan sa National Task Force Against COVID-19 no sa opisina ni Secretary Carlito Galvez doon na may kwan sagad sa mga LGU mga kasibya niingon man nga ari mo palit sa kwan AstraZeneca ari mo palit sa Pfizer ari mo palit sa Moderna I don't know na bay Sinovac nga ilang palitan kani pagpapas ni mga kasibya mo ni pagduda ron ha pagpapas ni mga kasibya sa pananaw sa katawhan or sa kanang atensyon sa katawhan gikan sa nasudong gobyerno nga klaro na kayo bisag saon pa nila pag makak pag klaro diha pag nalipod nga Sinovac yun ang paliton sa national government ug nga kining kasabutan na dugay na ni naobol no dili ni kay karon pa nasabutan na ni mga kasibya no nasabutan na ni ano gud taong iduso man gyud no way siguro nagpinmahanay na ni ngano gud pakit-on gipakita ni presidente dito gisugos Galvez ngadto ni Tito Soto o ni Bato de la Rosa mga kasibya no nga pakita dito lito no para makumbinsi na sila nga way overpricing na karon pa sa nipakita nga ni Kiyaw na grabe na kay Kiyaw sa mga tao sa mga ubang officials gobyerno nga unsa man giklaro sa presyo unsa man giklaro sa dakong kantidad sa kwarta sa buhis sa katawhan sa Pilipinas nga maoy gamiton pagpalit sa Sinovac nga bakuna mga kasibya Sinovac na usab ng meaning no nasumpayan na di na Sinovac ang kumita. Parang sino ba
ang kumita. Murag ana ang kuan kun dali gini maka kita rin ko ng mga Pinoy ba, no? So kana siya mo na dako dihang unsaon na nila mga kasya pagsulbad, pagpatinaw. I don't know katong pagpatinaw ni General Carlito Galvez ngadto nilang Soto or ngadto nilang Lacson. Na kanira ba Lacson, di ba nimo meter-meter kung maghiring ni kung iya ning ibutyag ni karong adlaw nako iya mabunggo na sila, no? Kuya doon ay nga mabunggo aning adlaw karon sa hearing, doon ay mga bubuto ani ron mga kasayuran. Pero kung wa kita sad magduda sa tanga ayan pasig dunay naumol ditong mga kuan sabot-sabot ba, ha? Mga cash sabutan ba, no? Diha sa meeting ato miagi nga gabi mga kasibyan. So ato ni atangan karong alas 10 ang taknas buntag, no? Ang laing hugna sa hearing sa Senado, no? Ang kuan ni Senate Committee of the Whole mga kasiya. Magtigom sila, magtapok sila, ang uban physically, ang uban online mga kasibya aron nga ipadayon ang pagkisusi sa vaccination program sa gobyerno batok sa COVID-19. Atong oras alas 9:41 na sa kabuntagon mga kasibya. Nindot kani pangutan na ni kuano. Pangutana ni mga kasibya concern na tong tanan, no? Og kani pwede mo mutubag ani, no? Ay mura ron lang hagit si Senador Kiko Pangilinan na suway mo adto sa merkado pagdaan mo 500 pesos para masuta ninyo unsa lit ninyo 500. No? So sa 500 ano, mura lang sa gatos para nako. No? Murag na ho, murag pareha na siya ko sa gatos iyang balor o iyang balor karon dili 500, 100 pesos or ilabay balor na ron sa 500 pesos. Kay pangutana ni Senador Kiko Pangilinan unsa may mapalit sa 500, no? Unya gabi nalingaw ko gabi kay nakadapit siguro sa pagtagad sa tigbalita si SBN mga kasibya, no? Si George Carino mga kasibya gisuwayan yun nga kuan adto sa merkado adili gisuwayan mi adto gid sa merkado, no? Dito sa kauluhan unya mura siya nakigdungan sa mga mamalitay, no? Nagdungan sa pagpalit, no, sa mga mamalitay. Iyang gisuta dito, no, ang kining unsay mapalit sa kining 500 pesos mga kasibya. Sus, murag nipis sa kuano ha? Nipis kayo ang bag, nipis kayo ang sudlanan sa mga gikumpra sa mga mamalitay. Kasuway mo ni 500 merkado ba? Dili 500 ato kag mall, ato kag groceryhan murag ni samot kanipis ang imong kuha na no, imong mapalit na mga kasibya. Kana siya so gisuway na George Carino gamaya rag mapalit sa 500. Musamot na kagamay kung ikaw mupalit kag bugas nga kinilo, no? Niya mupalit kag usa 2 kilo na may nusa na kaana ila may kilos bugas ron butang ta 40 o 30 o na pa ba 30 mo di man maayo kay no ang 30 gihapon siguro mga butang tag kuan kanang 40, no? Nya ibutang tagkuan mo pila man mo kabuok mga 5 mo sa pamilya so kinahanglan sa kag 2 kilo ginana ang imong paliton, no? Kana gatagi-tagi ka gawas kun na kay usa ka sakong bugas diha sa inyong balay, no? Pila na 80 dool na 100, no? Kani sa kuan ni minimum wage earner ni dito sa kauluhan mga kasibya, no?
kaning pag suta dito unsay mapalit sa 500 pesos mga kasibya. So daing napalit sa katong mamalitay, so ito yung napalit baboy, di ba siya kilos baboy. So sa kilos baboy pila to? Tutos man siguro dito, 400. Palit ka ko sa kilo, ang 400 mahurot. So pwede ka magtagi-tagi siguro, no? Butang talang sa kilo, palit ka 1/4. Kaya may 1/4 sa 400, oh. Dito sa Manila ni nga presyo ko, 400, 1/4 kilo, ang 1/2, 200, 1/4, 100. So 100, may butang nga pilar mo na tong 1/4 nga kilong baboy mga kasibya. Pangsagol na, di na pwede hiwa-hiwaon siguro nimo, no? Hiniwa na nimo, i-adobo na nimo, dili pwede na. Or pwede siguro pero ginagmay nga hiwa imong hiwaonon, no? So 100 pila na 180, no? Palit kag so, may uban. So depende siguro unsa imong putahi. Palit kag mga ricados diha, mga sagol, no? Mga lagutmon, mga utanon, mga kining sibuyas, tamatis diha, unsa pa diha, no? Butang lang gasto ka ng mga labi menos siguro 50 or padung siguro sa gatos, no? Ilan na? Mga 180 plus mga 50, 60, butang lang 70 imong nagasto ana, no? Mga tagi-tagi sa gihapon, no? Palit ba ka diyang pichay, nga mo ni, dagay ko ani, hiwai ko, ana, anya, kalbasa ba, mga ana, buta na, tinta na tanan, yung napalit diha, no? So, pila na 180, tinta, 250, katunga na ka, man niya, napalit pa nimo bugas, 1/4 baboy, katong mga ricados, no? 250 na. Kung saan yung palit mo 250 mga kasibya, ibutang tagwa kay mantika sa inyo. Ha? Wa kay mantika sa inyo mga kasibya. Palit sad ka. Nya karon kay no ano mga tagi-tagi ron sa kanang mga sari-sari store nga kanang murag ilang gi-repack bitaw. Bantay mo ana nagsuon lang plastic, no? Pila ba na siya? Tag 30, no? Kay ang na pinakitaan ka usa diya sa groceryhan nga mantika ni di lang ako i-mention ang brand ang gihimo sa katungkuan kaning ilang merchandiser o sa ilang dealer mura sila gasale atong mantika, no? Pero ilang gihigot iipon nila do ka buok murag masabing no may 1 take 1 pero ang duha ibutang ta ang presyo ato kung imong palito ng usa mga 120 mga ana siguro, no? Kuan siya kanang gisudyo kanang kuan niya ba, no? Na bang murag container nga gamay ingon ta, no? 1 kilo, no? Nga mantika. Akong kausa nagsirimi sa kong bata, ako yung gibarugan gyud niya magitan-aw ginako niya tan ko tanang kuan sa mantika kanto nakadapit og taga kay duha mo siya, no? Di siya buy one take one. Kuan lagi siya nga mao na ni ang presyo sa duha. So ibutang tag 120 o ibutang tag 100 kaya ang presyo sa duha murag 200 plus murag ana, no? From pila to presyo niya karon murag 200 plus gihapon siya pero mas us-us ibutang ta ang presyo 210 na 205 na lang ang duha. So naka-save kag 5 muna ilang pangangko muna kuan ngana nga estilo. So ikaw nga konsumidor ka nindutaw ta ni palito, no? Pero di ka ganahang palit kay ang imong kinintos 250 lang habilin. Wala imong kinahanglan mantika. Kuan man kanang gamay ra man. So adto kadto sa tagi-tagi pila may mantika ibutang ta mo palit ka mga 30 pesos balor sa mantika kadtong gi-repack na, no? Mga kasibya. Pila naman na 250 plus tanta 50 ang imong nagastos mantika, no? 300 na.
200 sila kuwag. 200 sila habilin. Ang sobra, no? So, niya sa kaglaing mga palit ba kag itlog diha ron, no? Palit kag itlog ron. Ilang itlog at tibuha ka ng tinagsa-tagsa. Kaya ang dosina sa itlog nga large, abot man siya margatos, no? Margatos kapin. Mga kasibya, kaya ang usa ka tray sa large nga itlog mo abot og depende sa asa ka mo palit siguro, no? Moabot og 200, no? Yan na pero style ng mga maligyaay, mo na ako namatikdan ha. Maligyaay itlog. Kung mopalit kag usa ka tray, ingnon ka unsa ni sir, i-plastic lang. So, i-plastic. So si suda di plastic mo kuha dito sa usa ka tray, di ba? Sa una hatag naglibre ang tray karon pabayro nag 4. Puliso di gino kinabuhi kaya hasta mga disyante sa itlog ang tray pabayro nag 4. Sa ba mo kuha kag usa ka tray sa large sa karon no na apoy suki ani. Bayad kag 4 kung gusto ka nga ang katong tray di na to hilabtan no adto na dito mo tanang itlog nga kasibya nga imong ipalit no di na ibutang og plastic no. So namuingon ko sa plastic na dong ay kisang bayad tag 4 no. Masabot nga tray katong murag karton nga tray ba no. So ginamit ang nimo karton na pabayad 4 nimo. Pero sige na lang no. Mga kasibya no. Muna style ron. Isa una gikinumdum ko ng tray no. Usa ka tray o kuha di ako sa ka tray. Wa may bayad. Karon pabayra na oy. Ha? O bayra na ang usa ka tray ha. So kung duha ka tray, bayad kag 8. Kung imo tong kuhaon ng tray o ang itlog nga naa paghihapon sa tray mga kasibya. So kay ko matay negosyo gyud da. So ang 30 pila ba ni soda ng kuan 30 na no. So divided by 200 na nimo ang 30 pila may labas na 9 200 divided by 30 ayun po ha divided by 30 5 size mga size kapin ang large 650 no ang large marag mao ba no 650 ang large pa ha ano na to be para maklaro calculator 200 divided by 30 size 60 amo ni ang large dero ni baligya siya kung tinag sa city di ba kung tinag sa city ni ako na ba nadunggan doon ako gipaktis pa ba ni ron basta mo ni ako nadunggan nga kanang large diha gibaligya nga mga itlog mao na siyang medium gibaligya as large mo ni gihimo sa mga kani mga retailer og itlog na marokoy sa king uban ay ha nakakita og katong pag pandemic nga pwede kusugag halin sa itlog nga kasi dino karon murag ni kalma naman siguro kay mga tao sa doon isuod man sa daghan sa inisud og kuan eh kanang nigsus itlog kasi biya no pwede naghanang nisud delivery dito no free delivery ha basta minimum order of 5 trays mga kasibya yan ang style sa uban no so size 60 so niginansya sila kung individual ang paliton or tinagsara tag city no tag city mga kasibya so kana siya so balikan ko itong kadiyot mantika sumpay lang niya ito akong naobserbahan ba katong mantika nga kuan siya giputos usara siya kuan ba nya mo toy presyo natandi nako sa the same brand sa mantika nga ang iyang putos lain no medyo kuan siya katong murag refill no kay kadto ang container man gyud siya no so medyo mahal dako diferensya ha na kung naa mo anang containers mantika ay na inyo ilabay refill na lay palita kay kadto ha ang usa ka refill niya nga 1 liter
Wa kabot 100. Wa kabot 100. 1 kilo ha ang mantika. Wa kabot 100. Amo to akong gibunlot. Kung sudlanan, ihubad ra tani, no? Palit na ko sa kalitro. The same amount sa mantika, di lang parehag sudlanan, no? Kay katong usa, kuan man to siya, nahog nga para refill, no? Pero kung palit sa kagduha ato, ila ra mga 190 kapin. Dako kay diferensya dito sa 200. Moabot og mga 10 ngadto 20 pesos ang diferensya mga kasibya, no? So kamo dihang mga pahay gud sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimay bitaw, magsuanay tabi kung sabay na matikdan ninyo karon nga saka jud nga mga paliton, no? Na kuan ba? Nabali na bang sitwasyon? Di parehas una nga magdakag buyot or sa patong dako kay nga sudlanan nimo sa imong pagpangumpra, gamay rang kwarta imong dadon, no? Ang kwarta naras pitaka. Ang buyot naa dito ang mga produkto nga imong paliton. Karon bali naman. Ang kwarta isod mo na may isod sa buyot kay daghanan mas kwarta kinahanglan ang mapalit nimo kadto ng mga produkto murag mo nasud sa pitaka. Muna yung mga binuang ba mga pero kuan na kining tinuod na nga sitwasyon 20 piso ng usa ka lapad ang naa ni merkado man 20 ra din ang usa ka lapad pila ba naka gramos ng usa ka lapad wa mo nakabot sa kilo no ang usa ka lapad no pero karon na plastic na isoda wa na tong buta pa man siguro ng mga lapad ron nga gisud sa lana o kani mantika mga kasibya pero wa na plastic na gisud ng plastic kani mga ripak-ripak na ba so na malingaw ko na magtanaw diya sa carbon ng ngumprak mama magkuyog ko malingaw kong tanaw sa mantika labi ng mantika baboy patalamiya kamo na hilig mantika baboy patalamiya mantika baboy mahal san mahal kay gamay ra man siya di man siya daghag baligya no di man siya kanang depende gani maka-timing ka na yung timing ko sa mantika baboy sa una so magsawanay ta nang inyong kasinatian di aros merkado ha sagaran ko ron sirihan ko no kaning naa sa mga department store or sa mga malls mga kasibya no kay kuan yun grabing saka muna nagtinguha na ron ang Senado nga dunay Senate inquiry ani unya mura sa aging tubag ni mga kasibya sa kining kuan ni sa hearing sa Senado ang naghuna-huna na sad mga kasibya nga dunay patuman nga price control sa mga kalaliton ilabi na sa manok ug baboy nga mao gyud na matikdan nga grabe saka no isa ko lang kiingon ang ihimplon gyud ako bahig baboy kaning limpo nga luto na sa una makapalit ka nag 190 195 ni 200 ni 205 sus karon nakaagi kumplitan na limpo 215 namang usa pila man na siya kuan pila man na ka 1/4 na siya nga baboy pila man na siya ka unsa ba na gibugaton na niya kapins 1/4 unya ang kilo matod pas limpo ron dire siguro sa ato na sa mga 3 to 400 300 plus siguro no ang usa kilo pila mahiwa ana para limpo duha so ginan siya ang kuan kung pananglitan ang kilo ron din sa ato na sa tatlag 300 no ang kilo sa limpo okay medyo kuan man siya kanang mga prime cuts man na no kanang mga ana nga mga tawgo nila sa mga merkado no prime cuts so 300 baligya ni mo 215 o niya pila kahiwa de butang tag ang imong timpo ana
Sa usa ka kilo muhiwa kag mga duha or tulo. Murag tulo siguro, no? Butang ka. So tulo sa 215 per limpo nga slice, pila man na? 600. 600, no? 645. Dako kag ginansya. Although pa ka nastaw, palit pa kag ubang mga demand na mo, abangan sa imong pwesto, no? Mga kasibya, no? 1 kilo, hapit na to kalapad, mura tag more or less 60 pesos ang kilo. Sa ko ani, merkado, ma'am, no? Ano diferensya, ma'am, no? Paano nakas merkado palit, no? Sa kuan niya, mga edible oil ni, kaning sa merkado gyud kay mao nay kasagaran, no? Ma'am nang pero may baligya siguro diya sa mga merkado kaning mga medyo mga sa mga canola oil, mga palm oil, kanang mga ngilngig na kay mga ngan, balay-lain klase mga coconut nga pud tinindutan ng packaging, mahal-mahal ginoon. Kung ako lang basihan katong 90 nga akong napalit kapin ang kilo sa katong refill, 90 kapin kumpara rin sa 60, no? Kaya wala ni tumaw naman sa guno ni mga good cholesterol, bad cholesterol. So kinahanglan mo good cholesterol kani nga mantika mo palit ha. Ay nako. Ang lechon manok na gani kay 220, no? Naka tarpaulin ang presyo wa kay mahimo. Mo 220 ha. Andiri sa amo ma'am na ako nakita sa punta Mampe Naga 205 ang lechon manok. No? Impact 205 ba to? Mas mahal ba to ang lechon manok? Murag mas mahal ang kuha, no? Mas mahal gyapon ang limpo. Mas mahal ang limpo kay baboy, mao may mas mahal ang kuha. May obyasada 350 ml ang usa ka lapad jud. So kung 350 palit kag tulo para sa kilo ka, no? Nga mantika. Okay, Eric Minano 60 ng kilos mantika sa merkado gikan na 48 pesos. Sus, kapiha ko na ni Sir Eric, kano sa amin ni 60 sir? Gikas 48. Bag-o lang. Kapiha na ng 12 pesos ang sako. Basta ang saka lagi rin palaliton mga kasibya. No? Pwerte yung saka. Muna nakapangutan na Senador Kiko Pangilinan nga unsa may mapalit mo 500. Paano ba tamhuman, no? Sa kuan? Sa pagkwintas 500. 300 na to, no? So 200 lang nabilin sa imong 500. Sa pa may mapalit nimo sa kuan. Katong itlog mo na to akong gikuan, no? Itlog, no? Amo to itlog, no? Katong gikuan ako pila butang tag usa ka dosina no bintas so mga 300 kuan na. 300 butang tag city palit kang na post tinta, no? Large na nga size, no? 300 tinta na. 130 lang nabili nimo, no? 130 na lang. So kung mapalit mo diya mga uban nga mga palitonon. So kana 500 mga kasibya. Mura na mapalit nimo. Murag usa ra na siya ka plastic bag siguro nga dili siya dako nga plastic bag. Ang mao nga mapalit nimo anang higayon. So saka gyud. Saka gyud ang presyo mga kasibya. Kaya bitong bantay busay na ubang mga manindaha mamalit bitaw na sa kaning mga groceryhan ba kaning makakita man kadiha sa imo ng bayranan, no? Naam na sa screen nila sa ilang cash register, no? Computerized nila nga kuan. Nagiuban do nga kanang nighabwa bitaw ha. Nighabwa ba ako kay style sa namo mag-grocery mi. Mura mi mangwinta daan, no? Na kani mo abot na ning Canada, mura lapas ang budget ana ba. So at least nighabwa nimo, habwa kay habwa lang ka. So na may uban kalangay kay siguro nga wa siguro na makwinta. So inig-abot na dito, hala, habwa. Kwinta diri sa kahira, kwinta. Inighangad sa kantong namalit, uy, mo na ni presyo. Di na, kantong pan, ibalik na naman, ibalik. Ang kantong pan yung ibutang sa iyang card. Di na ipapilog kwinta. No?
So kayong kasaka gyud, no? Saka gyud. Why wa mo saka karon ang sweldo ra, no? Nay naot nga matagad ni mga regional wage board kining kini bitawng ipaabot ng mga petisyon, mga kasibya, no, sa mga nagkadaiya nga mga labor groups, no, murag mag-una ani ang mga kining militante nga mga labor groups, mga kasibya, no. So naot nga kung dunay musaka pa, no, gawas mga presyo, pasakaan sa ang sweldo sa mga trabahante, mga kasibya. Pila ang ilang gitinguha? Ang ilang gitinguha katong yung legislated wage, no? Kuan. Pila to 750 a day, no? Which is para nako makatarunganon kana nga suhulan yung mga kasibya, no? Minimum na kung maka-afford ang kompanya nga usbawan pa na nganong di man, di ba? Kuan pa na kanang ipunan inunta, no? Dublihon ba na? Nabir uban pila more than 1,000 2,000 pesos a day ang sweldo, no, kung maka-afford ang kompanya. Naay mga kompanya ngayon ana mga kasibya, minus sa imong kuan, sa imong mga deduction mo limpyo siguro mga tag sa kalibo mo limpyo siguro nag mga 20 kapin, no, 1.5 mo limpyo siguro nag mga pila limpyo siguro nag mga 30 kapin. Katong 2,000, limpyo siguro nag mga ang gross would be 60, no? Limpyo siguro nag mga 40, 50, no? Minus sa tanang mga minusan, no? Ang 2.5 a day, limpyo siguro nag mga 50 kapin. Ang buwan ha, pasabot ana, no? So kana siya. Kana sa madagko nagsweldo mga kasibya. Kung minimum wage earner ka, bilang minimum wage na ito 400 pala to 6 30 daras mga 11,000 10,000 11 12, no, ang minimum kuan na to minimum wage nga madawat matag buwan, no, ipon na niya minusan pa na minus nag mga ibutang tag tanan ng mga minusan olimpyo na nas mga 9 Gs, 9 to 10,000 ang imong malimpyo na mga kasibya. So, gamay ra gyud kayo. So, kadto 500 a day, no? Nga mo gi murag na hug challenge ro ni Senador Pangilinan na 500 a day unsay mapalit nimo. Pila ra to nimo magamit, no? Kung 500 dili lang kay sa merkado, no? Sa ubang mga galastuan niya balay. Kapila ra man na nimo magamit ang 500. Pila ka 500 let's say sa 10,000 ni, no? Ang imong 10,000 na kung nag-abang ka minusan nimo abang, no? Butang ta lang kung single ka mga may abang ng kuan, abang na kwarto mga 5 or mga 3. Wala city na bili nimo mga city na lang. Lahi pa yung bayaran na kurinti, lahi mo bayaran na tubig. Butang-tag mga libo kapin sana. So, size lang habilin mo. Ha? Malimpyo na mo, ha? Imaynusa na katong mga deduction sa nimo, ha? Mga kasibya, no? Mga kasibya. So, pila na? Mga 6,000. Ang 6,000 nimo, kung i-minus to nimo sa, ibahin-bahin mo sa 500 nga may imong gastuan kada adlaw. By the way, kato 500 akong example, mo pa ito ilabot sa imong plite, imong ubang mga palaliton, no? Kato lang to dito merkado. So kato 500 mo mo ito mapalit. So ang 500 mo dili gina nimo ano, no? Dili gina nimo gastuon ng 500 kada adlaw nga hutdo na nimo para lang sa usa ka butang. So 600 divided by 500, pila na do? 12 ra ka.
Kinahanglan nga imong gasto kada adlaw di ka bag 500 para ka makasugak pod para mo abot sa sunod nimo mo abot nga sweldo mga kasibya, no? Ngun ana ang budgeting sa katong mga minimum wage earner. Kung daghang kag anak, ana tumbling to the max yun ka, no? Count to the max yun ka mga kasibya, no? Muna'y mahitabo yun sa kining minimum wage earner. So ang ila 750, ang ilang gusto nga iduso, pinaagi sa legislative wage, pila man na at least mga 750, at least mga 30 siguro na, maabot ng 30 ba? 750, mga siguro mga 20 to 25,000 a month. O at least, kuhan siya. Kanang, kuhan ka, kining nakakay na dugang sa imong kita. At least, mura kag maka inat-inat gamay sa imong budget mga kasibya. No? Kung dunay sobra diha, tigumon, i-savings, okay kayo. Wag yung problema, mga kasibya. Uy, nakasugod na karon mga orasa ha, ang kining hearing, no? Problema ni katampusan nga hearing mga kasibya sa kuan diyo ta kay murag sipiat wa nila. Ako na ning share screen karon kay nakasugod na. Doon na pamahayag karon pasiunang pamahayag mensahe ni Senate President Tito Soto, mga kasibya, no? Ang kuani official ning YouTube channel sa Senado, mga kasibya. Ato nan paminawon karon ang maong nagpadayon nga hearing sa Senado karong mga oras, particularly on the primordial intent of the committee's hearing, which is to mainly find out the roadmap of the government's national vaccination program. This committee, and most especially the people, our people, will be well informed of what lies ahead in further continuing in this alarming pandemic that has spread worldwide. Furthermore, just a disclosure, I, together with Senator Ping Lacson and Senator Ronald De La Rosa, met with Secretary Galvez. We saw documents that will prove surely beneficial to our people. And also we came across information for the necessity of the non-disclosure agreements. So by Secretary Galvez of the utmost transparency, and I'm sure we can into the negotiations at the time. By the way, thank you, Secretary Galvez, for reaching out, and thank you to give our gratitude to the President for heeding the call of the Senate to look into the matter. Thank you. On our part, we warned him the possibility of some unscrupulous others who take advantage of these negotiations, which led Secretary Galvez to promise to keep the Senate posted on the goings on relative to the procurement of COVID-19 vaccines. We have nothing but good intentions in conducting these public hearings because we both wanted to put an end to this pandemic as soon as possible. And as I have already stated, I believe that the Executive Department and we are both looking for what is for the greater good of the people. We, the members of the Senate, do not favor any particular brand of vaccines, but we favor a vaccine or any vaccine that is correctly priced, properly procured, and distributed. So hopefully, again, after today's hearing, all the issues will be resolved and no further question or doubt will crop up from the discussions that will transpire today. And I hope that through this, we will be able to convince the Filipino people to believe in vaccines and the vaccination or vaccine in general. All right? So before we formally begin the discussions, we request the Secretary to acknowledge the presence of our invited resource persons for the record. And afterwards, the Secretary is directed to administer
administer the oath to those resource persons who are joining us for the first time. And I would like to remind our resource persons that you are still under the same oath as before. Secretary Villarica, please. The following resource persons are present in today's hearing. Secretary Carlito Calves Jr., the Vaccine SAR, together with Assistant Secretary Wilben Mayor and Director Pamela Padilla Salvan. From the Department of Health, physically present today, Secretary Francisco Duque, together with Undersecretary Maria Carolina Taño of the Procurement and Supply Chain Management Team and Director Maria Soledad Antonio of the Bureau of Health International Health Cooperation. From the Department of Finance, present is Undersecretary Mark Dennis Hoven, together with Assistant Secretary Maria Adita Tan and Attorney Jenaira May Halasco. From the Department of Foreign Affairs, present physically is Assistant Secretary Eric Gerardo Tamayo. From the Department of Science and Technology, present virtually is Assistant Secretary Leia Buendia and Dr. Jaime Montoya, who is physically present today. From the Department of Interior and Local Government, physically present today is Undersecretary Epimaco Densing III. Testing Czar and Deputy Chief Implementer of the IATF, Secretary Vincencio Dizon, is physically present today together with Attorney Joanna Capones. From the Food and Drug Administration, physically present today is Director General Lorando Domingo. From the Philippine Medical Association, PMA, virtually present, Dr. Benito Atienza, together with Dr. Lulu Bravo, virtually present, Chair of the PMA Ad Hoc Committee on Vaccination. From Zuelig Pharma Philippines, physically present today, Ms. Janet Hakosalem. From Pfizer Philippines, virtually present, Mr. Andreas Raidel. From Unilab Inc., virtually present, Attorney Dave Frederick Escalona. From the Cold Chain Association of the Philippines, virtually present, Mr. Anthony Dizon. From the Health Technology Assessment Council, present are Dr. Maria Carines Alejandria, Dr. Jose Enrico Lazaro, and Dr. Mediadora Saniel. From MKG Universal Drugs Trading Corporation, present today is Attorney Mark Christopher Tolentino, its President and CEO. May we request the resource persons who have not taken their oaths in previous hearings to please stand for the oath. And please raise your right hand. You swear to tell the truth and nothing but the truth in this hearing. Thank you. Thank you. Thank you very much. Before Mr. President, the Minority Leader, Senator Dillon. with your permission, Mr. President, may I make a short manifestation before we formally call on the resource persons present this morning? Go ahead. Thank you, Mr. President. I take note of your statement, Mr. President, that you had a meeting with Secretary Galvez, and more or less from the tenor of your manifestation, you are satisfied that the actuations of Secretary Galvez, particularly on the reluctance to make public the pricing of Sinovac, is needed because of the prejudice it can cause to our country when the needed supply agreement will have to be signed. Mr. President, just for the record, we never for a moment doubted the integrity of Secretary Valdez. I do not know Secretary Valdez personally, but from all indications, he enjoys a high degree of respect among his peers. But we have raised issues on the pricing of Sinovac, principally because of the constitutional provision
that the right of the people to information on matters of public concern shall be recognized. And this was interpreted in the case of Chavez versus Public State Authority and Amari, that the quote, the constitutional right to information includes official information on ongoing negotiations before a contract. Having said that, Mr. President, we note that AstraZeneca, Oxford AstraZeneca, has made public its the cost of the vaccines purchased by the private sector at $5 per dose or $10 for 2 doses. Having said that, Mr. President, we defer to the judgment that the judgment of the Senate President, not to make public through this open committee of the whole hearing the Sinovac prices at the time that the negotiations are still ongoing, and there is a commitment that since these are public funds, after signing of the supply agreement, we confirm that the position we hear and we reconfirm the position of the Senate President that he will be one with us in compelling the publication of the price after the supply agreement is signed with Sinovac for better public order. With that, we assume that this is the one that what I have stated for the record will transpire after the contract is signed, that the public will be informed of the terms of the supply agreement with Sinovac, to remove all doubts and in order that the confidence of the people in our ability to address the pandemic will be enhanced, because I will repeat, only 47% of our people today would want to be vaccinated, and the issue of confidence is intricately related to the information that will be made available to the public. So that's my manifestation, Mr. President. I hope it goes on record for clarity. Thank you very much, Mr. President. Thank you, the Minority Leader, Your Honor, Senator Drilon. We take note of your manifestation. We place it on record. Thank you. Again, let us start with the discussions, but before that, we give the floor to Secretary Carlito Galvez Jr. for an opening statement. Your Honors, to our Senate President, Honorable Vicente Tito Soto, the members of the Senate of the Whole, my fellow cabinet members, good morning. Allow me to thank the leadership of the Senate for giving us the opportunity to provide greater clarity to the national government's vaccine procurement efforts during our meeting on Wednesday, January 20. The meeting is instructed also by the President, Rodrigo Roa Duterte, to allow me to shed light on the pressing concerns raised during the Senate's Committee of the Whole hearings last week, without violating the terms of the non-disclosure agreement that I and other members of the negotiating team had signed. My fellow negotiators and I are legally bound to honor these agreements. Our failure to comply with them would compromise the orders we have already made with not only one, but with all pharmaceutical companies that we have been negotiating. But we will provide, Your Honor, the information in due time, considering that negotiation is ongoing, and during this time, prices may go up and down. So we cannot reveal, and then also the companies are also negotiating with other countries, and our negotiation will also be compromised. This is the last thing
we had liked to happen, considering that we are limited supply and vaccines and the global market. There are also issues in Malaysia and now in Europe, wherein the prices have been rebuilt. And in rebuilding the prices, the volumes, the delivery of the volumes had been cancelled, and the negotiation had also been compromised. I sincerely appreciated the role of the Senate in helping us to explain to our countrymen the complicated process involved in negotiating and procuring vaccines for the country. Also to put clarity on our national vaccination roadmap, and we also thank and recognize the different recommendations to the gaps that they have seen in our roadmap. I would like also to put on record that we recognize and respect the oversight functions of the Senate, given that we all share the same objective, which is to ensure that the Filipino people will have access to safe, effective, and cost-efficient vaccines. Further, we would like to assure our highly esteemed senators and countrymen that all our negotiations are above board and will be free from corruption. And we will make our reports to you, Senate President, regularly, sir. Our negotiations with the vaccine manufacturers are based on the guidance given to us by the President, Rodrigo Roa Duterte, which are anchored on the principles of transparency and accountability. And he emphasized that he has no tolerance on corruption. Therefore, we and other members of the negotiating team are committed to carry out our duties without jeopardizing the agreements the government has reached with the vaccine makers and preserving the best interests of both parties. We promise to reveal the exact prices and other details of our negotiations in due time as we firm up our agreements. I would like to thank Senate President Vicente Soto III, as well as Senators Pampilo Lacson and Ronaldo De La Rosa, for giving me your time to clarify, and to also to Baguio Mayor Benjamin Magalong for facilitating the meeting. I would like to express my heartfelt gratitude to all the members of the Senate for the patience, understanding, and most of all, support you have given to the vaccine SAR and to the members of the vaccine cluster. Rest assured that we will continue to perform our duties with respect for all concerned, in a spirit of integrity, accountability, fairness, and transparency. And also, I would like to make a public address that for whatever statement that I make, I will make an apology if I have hurted your feelings. Mabuhay po ang Senado, mabuhay po ang Sambayang Pilipino. Maraming salamat po. And we will work together with the Senate, because we know that in this pandemic, we need to work together. And we really appreciated your help during the passing of the Bayanihan 2 and Bayanihan 2 and Bayanihan 1. And we would like to recommend that in this hearing, we will reiterate to enact an indemnification law, considering that it is very needed on our COVAX donation of 20% of the population, and also to ensure the readily available funds for the adverse effects of the vaccine. Number 2 is to allow also the LGUs to undertake advanced market payments, considering that the law prohibits us from making payments and no indicative date of delivery. And then number 3, to declare COVID-19 vaccine as a strategic assets for the strict government control. And number 4, and the declaration of the COVID-19 vaccines to be free from taxes and custom duties, so that its state of efficacy will be preserved during its transport and handover. That's all, Your Honors, and maraming po salamat. Thank you, Secretary Galvez. We do appreciate your humility and sincerity. Thank you very much. The Minority Leader, again, manifestation before we start. Just one question. Just one question, Mr. President. Will Secretary Valdez, is Secretary Valdez committed to brief the Senate on the pricing of Sinovac after, and underscore the word after, the supply contract is signed, because these are public funds subject to audit in any case,
So that therefore, I have his commitment on record that after the supply agreement is signed, the Senate and the people will be informed of the terms of the supply agreement without the need for a committee of the whole. Yes, sir. Thank you, Mr. President. Thank you. Thank you. All right. So let's start. As usual, we will be allotting each member 10 minutes. The order of questioning, the usual practice, those physically present, then the officers, and then the order of logged in. Let's start now with Senator Pampilo Lacson. Mr. President, just a point. Yes, Senator Pangilinan. Yes, sir, administrative matter. Is Secretary Duque attending the hearing today? Yes, he's here. Okay, thank you for that. All right, Senator Pampilo Lacson is recognized. Thank you, Mr. President. As manifested earlier by the distinguished minority leader, and as Your Honor and I are aware, our debates mostly on the Senate floor and informally in the lounge, mostly centered on the confidentiality disclosure agreement, particularly on possible constitutional infirmities and pertinent legal issues involved, taking into consideration Article 3, Section 7 of the 1987 Constitution, which of course is qualified by the phrase subject to such limitations as may be provided by law. Now, for the benefit of the public and those who requested me to ask this question, which law or jurisprudence, if any, exempts such right of the people to information on matters of public concern, access to official records and to documents and papers pertaining to official acts, transactions, or decisions, as well as to government research data as used for policy development? Of course, I called it from the provision of the Constitution. So anybody can answer, just for the benefit of the public, because ito yung pinaka most discussed na issue in the aspect of the CDA. Thank you. Can we have Yusek Mark Hoven to answer? Mr. Mark, go ahead. Yeah, Mr. Chair. So basically, the jurisprudence on right to the public's information is stems from the case of Chavez versus PCGG, which was penned by then Justice Artemio Panginiban. So basically, it provides certain exceptions, including privileged information. Among the list of privileged information is trade secrets. So trade secrets are considered among privileged information which need not be disclosed. So there's a subsequent decision also by the court dated 2017, Airfield Corporation versus Penswell, where the court explicitly states that a price list is considered as a trade secret. So by virtue of this claim of privileged information, the government opts not to disclose the price of the vaccines at this particular point. But nonetheless, we still commit to provide a list of the prices once the definitive supply agreements are signed. Thank you. And in due time, of course, at the proper time. And that's in compliance with the, of course, another constitutional provision on the COA. I think, of course, at the proper time. So that's clear enough. So that's settled, And we will abide by the confidentiality disclosure agreement as agreed between two parties. My next question is kay Secretary Duque. Ito patanong din lang po ito, yung tungkol sa vaccine passport or yung vaccination certificate, will it be a necessity for work, travel, commuting, dining out, church worship, marketing, and other basic activities? The concept, Your Honor, is being studied by our technical working group in the IATF. But yung kasi pong konsepto ng passport, parang sinasabi ko, nabakunahan ka, pwede ka na pumunta sa mga lugar, pwede ka na makihalubilo, etc. Pero kasi sa ngayon po, lumalabas ang mga bakuna, wala pang sapat na ebidensya na nagpapakita
na ito po ay talaga makakapigil ng transmission. It may prevent clinical disease, it may prevent severe disease and hospitalization, but insofar as the transmissibility of the virus po, yan ay hindi pa po malinaw. Yan lang po. Salamat po. Tapos itong huli na lang, no, my third question, third and last. As far as COVID infections, saka yung mortality, no, yung deaths, where are we in the world rankings? Yung per capita, of course. Ang atin po sa ngayon, we are number 32. Nag-rank po tayo number 32 in absolute COVID-19 infection. We are ranked about 125, but hindi ko po masyadong 125 based on our infection on a per million population. So we're probably about 4,005 to 4,800 per million population. The 40 countries that have already begun with their vaccination since December are 5 to 10 times more than our cases per million population. It's very important po na i-relate natin sa population. So sa atin pong death rate, kung di pa ako nagkakamali, ay we are also about 113. But I will give you the final ranking kasi nagbabago po araw-araw. We are at about 84 per million population. Mga 84, 89 per million population po tayo. So mababa po tayo pagdating po sa ranking on a per million population. Maraming salamat po. That's all for this representation, Mr. President. Thank you, Senator Lacson. Senator Risa Hontiveros, you're recognized. You have 10 minutes. Salamat, Mr. President, at magandang umaga po sa lahat. At the outset, Mr. President, I'd like to make of record that I join with the manifestation of the minority leader at the opening of our hearing, that the right to information, even during a negotiation stage, is guaranteed by the Constitution and precisely, specifically as ruled in Chavez versus PEA. And that the price, our assumption and the assurance given by Secretary Galvez, that the price will be made public after the supply agreement is signed. For the record, Mr. President, Mr. Chair, at the outset of my interpellation. Mr. President, ang maganda po sa ating pagdinig sa COVID-19 vaccine program ng bansa ay nagkakaroon tayo ng pagkakataong masagot ang mga tanong ng ating mga kababayan ukol dito sa COVID-19 vaccines. Ang lagi kong pahayag ay ito, 3 bagay lamang. Gusto natin ng bakunang ligtas, bakunang epektibo, at bakunang darating sa oras. Kaya nakakalungkot po ang akusasyon ng Malacanang na kaya daw tayo mausisa ay dahil may pinapaboran daw tayong brand ng bakuna. I want to also put it on record, and it's fully reflected in our Senate Journal, na sa hinaba-haba ng mga hearing dito sa Senado tungkol sa vaccines, wala ni isang beses na ako o kahit sinong senador ay may kinilingan na kahit anong brand. Kaya patuloy ako magtatanong tungkol sa mga bakuna na hindi pa kumpleto ang datos. Nasa pangatlong hearing na tayo at maraming natitirang tanong. Ang tanong ng mga senador ay tanong din ng taong bayan. Ano ang tunay na efficacy rate ng mga ito? Magkano nga ba ito? Nasaan na ang kumpletong datos? Para magkaroon ng accountability, kailangan sagutin ang mga ito. Hindi namin kailangan na maging medrep ang alinmang bahagi ng gobyerno. We just need to trust that you will guard the health of Filipinos by bringing only the best and the safest vaccines here. Ni isang sentimo ay hindi dapat mapunta sa kahit anong bakuna na hindi napatunayang ligtas. Bilyon-bilyon ang gagastusin natin dito, kaya dapat makasulit ang mga Pilipino. To my first question, Mr. President, Mr. Chairman, on Mikey Arroyo and Sinopharm. Meron po akong slide dito, Mr. President. Last hearing, I asked the FDA if they were able to find out who was the Juan Miguel Arroyo of LTA Inc., who that was, who sent them an empty email with attachments of Sinopharm. The FDA has since confirmed, Mr. President, that the email
from Juan Miguel Arroyo of LTA Inc. is from incumbent Representative Mikey Arroyo dito po sa FDA letter. So could I please ask the FDA, to your knowledge, Director General Domingo, is LTA Inc. going to be one of the distributors of Sinopharm? Mr. President, Madam Senator, so this one po was on November 10, and Congressman Mike Arroyo said he wanted to share some information on a vaccine that might be useful to the FDA, and I suggested to email and also to the VEP kasi po yung vaccine expert panel ang first na tumitingin ng mga bakuna. And he did send the email to the VEP. Pagkatapos po, sumagot yata yung VEP nang nagtatanong kung ano nga po yung intention, and there was no further communication after that. So in the 2 months po mula nung sulat na ito ng November 10, hindi nyo pa po alam, hindi nyo pa po masabi sa amin dito sa Senado kung magiging distributor ng Sinopharm ang LTA Inc. Wala naman pong indication at wala pa pong nag-a-apply ng EUA for Sinopharm sa FDA. I understand, Mr. President, that indeed, kahit dito po sa matrix natin, hindi pa po nag-a-apply ng EUA ang Sinopharm. In any case po, Director General Domingo, Mr. President, would you agree with me that local distributors of a COVID vaccine or any company that will be involved in the vaccine distribution process should be thoroughly vetted? Madam Senator, Mr. President, primary requirement is for the company to have a license to operate as a pharmaceutical importer and distributor. So pag ganun po, chinecheck po natin yung kumpanya, including po inspections ng kanilang office before we grant that. So yun po talaga yung primary requirement for an EUA application. So only licensed companies can apply for an EUA or the government. So kung sakali pong ang LTA Inc. ay mag-a-apply na maging distributor ng Sinopharm, kailangan dumaan din sila sa ganitong mga primary requirements tulad ng magkakaroon or mayroon silang license to operate. Yes, ma'am. Lahat po ng kumpanya na gusto pong mag-distribute, mag-import ng gamot at bakuna sa Pilipinas, kailangan pong kumuha ng license to operate sa FDA. Okay. Mr. President, siguro kahit itong paunang pagpaparamdam ng LTA Inc. kaugnay ng Sinopharm ay nakababahala ng konti because of LTA's checkered track record. I remember po, Mr. President, na LTA helmed by the former First Gentleman ay nasa sentro ng tinatawag na chopper scam, subject of a pending case before the Sandigan Bayan. But lastly on this issue, Mr. President, Congress has oversight functions on the vaccine rollout, hindi po ba, Director General Domingo? Yes, ma'am. In fact, last week po nagkaroon din ng briefing at saka hearing po sa Kongreso on the vaccine program. Opo, and in fact, that is why we are having this committee of the whole hearing. Doesn't it appear unseemly that a company associated with a sitting legislator, katulad lang po namin, may have or may come to have financial interests in a particular vaccine brand? Dahil bagamat 2 buwan hindi na nagparamdam ulit, unang nag-email po sa inyo na may attachments tungkol sa Sinopharm. Well, Madam Sir, I did not find it very unusual when he offered information on a vaccine. Madalas naman po na nakakatanggap ako ng mga inquiry sa mga congressman, sa mga mayor, governor about certain products and or certain facilities. So I did not find it unusual actually. Medyo iba yung impression natin, Director Domingo, sa ganyang klaseng mga sitwasyon. But last follow-up question po about this issue. Just for the record, has LTA Inc. applied for a license to operate as a pharma importer? Madam Senator, no. Right. Thank you, Director General. Moving on to my next issue, Mr. President, on China's so-called vaccine diplomacy. When the DFA announced that China promised to donate 500,000 free vaccine shots to the Philippines, the FDA initially said that no FDA approval was needed to use these. It was only after we senators expressed alarm that the FDA corrected their statement. And that was really a very welcome correction. Kung hindi nag-react mga senador
Baka nabigyan pa ang kalahating milyong vaccine shots ng free pass papasok ng bansa. Why did we seem overeager at that point to accept this gift that we were even willing to abdicate or sacrifice our safety nets? Director General, if you would care to. Yeah, Madam Senator, I think I was asked po kasi kung pwede bang tumanggap ang DOH ng unregistered products. Pag po kasi emergency, meron pong administrative order ang DOH na pwede silang tumanggap ng produkto na unregistered. In fact, nung pong panambayanihan to, automatic po yun eh. Basta registered sa home country, automatic approval dapat dito sa Pilipinas. Pero nag-expire na yon. So ang ginagawa po, doon sa AO na luma, pag po ang isang gamot, pagkain, or bakuna, unregistered, susulat po sa DOH, and then DOH, they agree, they say, yes, we will accept the donation. Pagkatapos po yung DOH, siya po ang magre-register ng produkto sa FDA. So maaari po niyang tanggapin kahit unregistered, pero kukuha po siya ng registration sa FDA before po gamitin. Sana po siguro, Director General, nung unan yung sinagot yung tanong na iyon, point out niyo po yung AO at yung iba pang references na sinasabi sa amin yun. Kung ganun po kasi nyo kinonteksto, hindi po kami alarmang mga senador, hindi rin natakot yung mga Pilipino, kasama na yung mga magulang na hindi sanay na may anumang vaccine na gagamitin dito na wala munang inyong seal of approval. Tsaka kasi talaga yung alaala ko nung una sinabi mo pwedeng tanggapin at gamitin. In any case, Mr. President, Director General, mabuting kinorek nyo na yung unang statement na iyon at pwede ang mamamayan magkaroon ng kumpiyansa na sisiguruhin ng FDA na alinmang mga vaccines na gagamitin dito ay kailangan talagang dumaan muna sa inyong pag-aaproba. Sabi ko nga, huwag nyo pong i-abdicate yung inyong mandate dahil napaka-importante, fully exercise it po. Meron bang kapalit ang mga bakunang ito? Kasi naalala ko po nung nakaraang hearing, may sinabing baka dahil sa diplomacy, no? Yung mga circumstances surrounding this giving and receiving of a gift. Kaya ako natanong ngayon umaga yung vaccine diplomacy. So, sa diplomasya, may kapalit ba yung mga bakunang ito sa pagkaalam nyo, Director General? Wala naman pong pwede kasing maging conditions, no? Noon pong siguro po a few months ago, ma'am, may mga nagtatanong actually na companies for gamot at saka possible vaccines for ito nga pong COVID-19. Nagtatanong sila kung mag-donate ba sila pagkatapos hiningan ng approval ng DOH, tas na-approve, ibig sabihin pwede na silang pumasok sa approve. So kindaro ko sa kanila, hindi po. Halimbawa, nag-donate kayo ng 50,000 doses, no? Tapos hiningan po ito ng registration ng FDA, ng DOH, tas dinrun po ng authorization ng FDA. Ang binibigay po naming authorization for those 50,000 doses lamang, not for the product in general. So hindi pa rin po nila pwedeng gamitin ang authorization from FDA na nasa DOH. Lagi po yun, per particular batch, kung ilang volume, yun lang ang pinapayagan. So natigil na po yun Pero nung umpisa nga po, may mga akala po nila po pwede yun. Wala naman pong problema, Mr. President, Director General, kung may authorization. Kaya nga lang kami na-alarma dahil yung unang statement ng FDA ay pwedeng gamitin kahit hindi pa authorized ng FDA. At hindi lang ito 50,000, 10 times that magnitude. So muli po, mabuti na kinorek nyo yung ganong posisyon. Dahil yung corrected position nyo, yun po sa tingin ko ang tamang posisyon ng FDA kaugnay ng vaccines, lalo na po sa gitna nitong pandemya. At sa totoo lang po kasi, Mr. President, Director General, mukhang mababa ang kumpiyansa ng publiko ukol sa mga bakuna na manggagaling sa China kahit na ito ang binibida ng Malacanang. Hindi rin nakakatulong yung pagtatakip at kawalan ng transparency ukol sa pagbili ng mga bakuna na iyan in whatever fashion. Despite yung appreciation ko for yung pagkaklaro na nangyari sa simula nitong hearing tungkol sa transparency on the prices of the vaccines. Dahil may pagtatakip, may kawalan ng transparency in some aspects, suspecha tuloy ng marami baka ginagamit ng China ang so-called vaccine diplomacy para mapilit ang ibang mga bansa na sumunod sa gusto nito. Siguro balik po ako kay Sec Galvez dahil isang strategic question din.
Hindi ba nakaaapekto, Mr. President, ang pagbili natin ng Chinese vaccine sa ating strategic goals at foreign policy objectives, speaking of diplomacy? Your Honor, Mr. President, sinabi na po namin na last hearing that we are making some sort of portfolio of vaccine, including the different platforms. As we have said earlier, we have 5 platforms of the vaccine: the inactivated, the subroutine, the viral vector, mRNA, and also the DNA. Based on this series of presentation to us by the vaccine expert panel, the inactivated virus platform is the safest among all vaccines because it's been being used more than 200 years ago. And considering that the vaccine expert panel and the government is looking for a safe and effective vaccine, we consider those vaccines with the same platform. And one of them are the Chinese some of them are the Chinese vaccine. So we consider that considering that this is the most we call it the safest among the vaccine platform. And also we consulted also our expert abroad. We have also consultants abroad, and they said that among the 3 Chinese vaccine, Sinovac its EUA is for elderly and vulnerable people. CanSino, the EUA of CanSino is for its soldiers and military, and Sinopharm is for general use. With this, we also conducted a research that and they submitted to me the BEP submitted to me the list in accordance to ranking, and they ranked Sinovac above Sinopharm and Casino. So that's the truth of that selection process that we have undertaken with the BEP. So this is not it's not basically biased on a certain platform or certain countries, but we look at the different portfolio, which will become the candidate for the major criteria that we have undertaken, including the paramount criteria of safety, efficacy, and cost effectiveness. We actually share those criteria, Mr. President, Sec. So kung tama yung sinasabi ng ating independent at pinagkakatiwalaang vaccine expert panel na may parang built-in advantage yung ilang sa mga vaccines na ito, including the China-made vaccines na sila ay inactivated virus platform, then they should use that built-in advantage na-erase ang vaccine confidence ng mga Pilipino about themselves at hindi i-undermine yung vaccine confidence by, yun na nga, yung recent episodes na lumabas na pwede palang i-administer kahit walang FDA authorization. And whatever the case, Mr. President, Secretary, dapat no strings attached. And in particular po, lastly about that, maaari po ba nating i-assure ang publiko na patuloy nating itataguyod yung ating national interest, for example, sa West Philippine Sea, at hindi ito ipagpapalit sa anumang klaseng diplomasya para lang makabili ng bakuna mula sa China? Ma'am, in this pandemic, the global interest of the global commons is really to save humanity. So all countries rallied to support each other. So that's the context that we are looking, Your Honors, that every country wanted to help our global pandemic. So meaning ang po ng lahat ng mga countries, yung natin itatawag natin yung ating mga differences on the West Philippine Sea should be set aside because this is a global pandemic. Nakikita po natin na talagang ang problema natin ngayon is a global menace, which is in order to control and contain the pandemic. There are many biases.
I've been working also with the diplomatic corps and asking for help because there are many countries who are buying more than 6 times or 7 times their population. And here comes the other country that they don't have even 10% of their own, but they're willing to help us. So, Mr. President, Secretary, if I may, yung sinabi niyong we may set aside our differences on the West Philippine Sea dahil nga may global pandemic. Pero bawat bansa naman po may bottom lines. Kahit lahat tayo nag-exert ng effort magtulungan. So I'm simply asking for a reassurance, Mr. President, Secretary, na hindi natin babawasan yung ating pagtaguyod ng national interest sa West Philippine Sea para dito, kahit dito sa usapin ng pagbili ng vaccine sa China. That's the only reassurance I'm seeking, Mr. President. Medyo na gulat ako dun sa sinabing set aside our differences in the West Philippine Sea. Hindi po yan na quid pro quo, Mr. President. I would like to make a clarification. We will not compromise our stake. Thank But you. meaning in this pandemic, we will it is a science. I'm telling the public that our selection of the vaccine science-based is based on the recommendation of the BEP and also the recommendations of the panel, and also it will go to the pathway of the FDA. But in this pandemic, we saw that the WHO rallied the different countries so that they created COVAX. And most of the vaccine makers also applied on the COVAX facility, including Pfizer, AstraZeneca, Sinovac, Sinopharm, and Casino, so that they can pull in all the vaccines in order to help other countries that cannot buy or cannot have access on the pandemic. So that's why at the end of the concept that we are looking to is we are adhering with the concept of equitable access, the safety and efficacy of the vaccine, and at the same time we are looking at the global interest of really putting an end on this pandemic. So this is a world menace. Yes, Meaning, no meaning, question meaning about the that, differences Mr. that we President. have, maybe we have to really to set it aside so that we can rally. That's my point, to rally behind saving humanity. Senator Tiveros, Yes, please Mr. wrap. President. I will do so, Mr. President. I appreciate the clarification from the Secretary, pero sa tingin ko pa rin po, and speaking of platforms, as we were discussing earlier, our country can continue to occupy several platforms at the same time. Yung platform natin sa Global Partnership Against COVID-19, lalo na through COVAX, at yung platform na napanalunan natin sa The Hague. I don't think one is exchangeable for the other, and we are within our rights na patuloy na i-advance yung ating common at saka national interests in both those platforms. So I'll suspend for this round, first round, Mr. President, at salamat po. In the second round, I'll continue with questions on Sinovac vaccine clinical trials, and then also the black market allegations about Sinopharm. Oh, and lastly, Yes. if I may, Mr. President, just one last sentence. If we could look related to the last comments of Secretary Galvez, let's look at the horizons beyond COVID. Kasi sabi natin we're moving towards a better new normal. Because precisely after this pandemic, baka energy naman, halimbawa, ang issue, nandito yung aming Senate Committee on Energy Chair, pero energy naman ang issue dahil sa malampaya na nauubusan na ng gas. And there we will continue to have to engage with, hopefully come to some win-win solution with China and the other countries that are interested in that area of the Philippine territory. Salamat po, Mr. President. Thank you, Senator Tiveros, and hopefully we have a shorter hearing today. Senator Villanueva, you're next. You have 10 minutes. Thank you, Mr. President. At the onset, let me congratulate everyone, especially the Senate President, Senator Pings, always be around during the hearing, and of course the IATF. We also like to put on record the commendation that we have been giving to the
IATF officials, especially Secretary Galvez, and it may sound like a broken record that we continue to respect his integrity and his competence in negotiating for the Filipino people. We take note of your manifestation a while ago, Secretary Galvez, and praise God at kayo ho, na-appreciate nyo yung ginagawa ho natin dito sa Senado at yung ating oversight function para siguruhin na ang hangarin namin na magkaroon lang ng mabisa, mura o abot kaya na vaccine at makakarating po ito kaagad. At dun sa mga hindi nakakaintindi ng ginagawa ng Senado, talagang may problema na ho sila sa isip nila. Muli, salamat Secretary Galvez dun sa inyong manifestation. Yung first question ko po, Secretary, sa IATF, kay Secretary Duque, Secretary Galvez, we've been calling for dry runs or practice runs. Meron na po ba o magsisimula na tayo sa mga dry runs or practice runs so that, we have been calling for this to allow the government to fix kinks, plug manpower, shortages, give realistic idea on how long would it take to inject the number of people that we are targeting. Kasi in the US, we have seen what they were doing before the vaccines. Nag-conduct na sila ng mga dry runs, time nila yung each phase, yung loading from the planes to the tracking to local hubs, etc. So we wanted to find out kung nasa na po tayo. Thank you. Sir, since last year, we directed the different LGUs to start early the preparation, and most of the mayors responded very positively. In the NCR right now, we saw the rehearsals being made by Manila, and also we have also Pasig last 2 days ago, and we are also planning to have the Quezon City is supposed to be this Friday. And also Taguig, they are already have the walkthrough of different cold chain, and by next week we will have a time and motion from the airport going to the warehouse and going to the different destinations, different hubs and different spokes that we will be having. So the rehearsal that we will be having will be done next week until February, third week of February. That's good, Secretary. And right now, are we looking at or may nakikita na ho ba tayo na problema o hamon na kinakaharap? Other than what you mentioned na next week mag-start na yung face by face at mas detalye ang mangyayaring practice runs. Sir, yung po natin, ang nakikita ng challenges is basically if the vaccine will be delivered in trickles, there should be a phased vaccination, meaning the priority given by the DOH will be the framework that we will follow. But we saw some problems because many people also will tell that this should be the priority. That's why we are now leveling up on the possibility of having some sort of flexible registration, considering that it also happened in US that when they have the vaccination, no one appears, and once that the vaccine, for example, the vaccine that have ultra cold chain requirement, you cannot bring them back to the storage. I'm about to propose that, Secretary, na dun sa dry run, sama na rin natin yung may mga tao na naghihintay dun sa lugar. So Yes, yung yes, sir. space na coming from the storage and perhaps escortan natin para hindi ma-traffic or it's masiguro na makarating at the right time, right place. And kung ilan yung targeted na babakunahan, nandun na rin po para magkaroon tayo ng maayos na simulation. Yes, sir. We will do that, sir. We will do that. Next, I'd like to go to my the meat of my resolution again, 598 na final po natin, naging parte nitong ating pagdinig, ikatlong pagdinig na po ito, and we have
I would say, exhaustively tackled a lot of issues, and I'll go back to my particular focus, which is the vaccination and prioritization of our essential workers. For the past 2 hearings, I've been asking this question. Baka lang may update tayo, and I remember si Secretary Dizon is the most passionate siguro among AITF members that would update me on the list of our essential workers that will be prioritized. Again, I would like to put on record that in some countries, like in Indonesia, talagang pinofocus nila, #1 priority nila yung essential workers as we wanted to open our economy. Secretary Vince? Thank you very much, Mr. President. Senator Joel, thank you very much. First off, I think the entire IATF, especially our Secretary of Health and our Secretary of DOLE and the DTI, share the passion to really protect our essential workers, especially given their contributions to the economy. But before we give some details, Your Honor, we just want to thank on behalf of the entire national government the passion of Senator Villanueva in really fighting for the rights and the welfare of our workers, especially during this very difficult time in us battling the pandemic. Maraming salamat po, Senator, sa iyong passion para sa ating mga manggagawa. Just as an update, the various TWGs on the vaccine, in the vaccine cluster, Your Honor, are currently working with the Department of Trade and Industry and the Department of Labor to have a very definitive of the priority essential workers. However, what we can tell you now that the priority essential workers will be workers coming from the following sectors. No, this is not final yet, Your Honor. By next week daw po, mafa-finalize po ng TWG and i-report po namin sa Senate. Workers from the following sectors: agriculture, forestry, fisheries, transportation, construction, food, tourism, essential retail, water refilling stations, laundry services, logistics, and courier services, sanitation services, telecommunication, energy, power, fuel, among others. So yun po yung initial list in coordination with DOLE and DTI, but we will provide po the final definitive one by next week, Your Honor. Thank you po. Thank you, Secretary Vince. Din sa sanitation, no, for example, you talk about the garbage collectors. Na-coordinate na po ba ito sa mga LGU officials natin, especially dun sa mga mag-acquire din ng vaccines? Tuloy-tuloy naman po ang coordination, Senator, sa ating mga LGUs. Pero once na magkaroon na po ng definitive na listahan, ay lahat po ito ay co-coordinate sa lahat ng LGUs at sa iba't ibang ahensya rin po ng gobyerno. Thank you. Perhaps if we can have a list of targets and with target dates, if we can break it down to regional yung breakdown po para lang masiguro natin, and we tackled this before, no, hindi magkaroon ng overlapping yung pinreparan ng LGU at yung tinatarget ng national government. I remember, I think yesterday, the ILG announced that LGU should craft their vaccination plans and master list of priority eligible population. So I hope maging malinaw yung synchronization ng ating national government at ating mga local government units. Thank you very much, Senator. We will do exactly that, sir. Thank you so much for the recommendation. Thanks again, Secretary Dizon. I'd like to ask our FDA Director General, Director Domingo. First of all, I'd like to put on record that I was also one of those guys and one of the senators here who got confused about the statement, the earlier statement made by FDA, and I'm glad that you corrected yourself or clarified yourself about it, and I hope that we will be more circumspect in giving statements, Director General, no, kasi marami na hong nalilito at magiging
dangerous din yung ating mga statement kung hindi natin napag-aaralan gusto. Sir, ang question ko lang po, may mga clinical trials na po na ginagawa sa ating bansa? Am I correct? At ano-ano po itong mga napayagan na natin? Yes, Mr. Senator, Mr. President, tatlo po yung nag-apply ng clinical trials na dumaan po sa Vaccine Expert Panel at in-endorse po sa FDA. Yung pong Janssen Pharmaceuticals, ito po yung Johnson & Johnson na vaccine. Tapos yung pong Clover Pharmaceuticals, tapos yung pangatlo po yung Sinovac. Lahat po ito ay pumasa na po sa Vaccine Expert Panel, sa Ethics Board, at saka sa technical review po ng FDA. Nasaan na po ito? Are they in phase 3 clinical? Phase 3 clinical trials. All po of lahat. them? Opo. Opo. Director, how many participants in total are or will be recruited on these clinical trials? Mr. Senator, hindi ko po memoryado, pero thousands po, a few thousands if I'm not mistaken. Isang clinical trial, forgive my innocence about this, ilan po ba yung usually, give us a figure For lang. example po, itong More or less. AstraZeneca at saka Pfizer, ito po mga sinubmit sa atin, mga EUA applications, mga 30 to 40,000 po ang kanilang mga trial participants. So most of these trials, including po itong tatlong ginagawa sa atin, mga multi-center, multi-country po ito. So they don't naman do the 30,000 or 40,000 in one site. Minsan po 3,000 dito, 4,000 dito, and then they consolidate. Okay. And we know that these volunteers may be required to exclude themselves from the vaccination program of the government while they are under the clinical trials. Am I correct? Opo, yun po. So kaya po yung ating vaccine expert panel DOST po sila Director Montoya, meron po silang ina-assign na zone kung saan po gagawin yung mga clinical trial para po ma-avoid yung paghahalo-halo ng bakuna. Okay. However, may we clarify after the conduct of the clinical trials, will these volunteers who receive placebos, correct me if I'm wrong, after the conduct of the clinical trials, will these volunteers who receive placebos have ready access to vaccines with approved EUA? Opo. So usually po sa mga ganito mga pag-aaral, dahil meron po makakatanggap nga ng placebo, once na unblind na po yung study at nakita na talagang merong magandang epekto yung tunay na bakuna, so yun pong mga placebo arm, sila po usually ang may first option, priority sila na mabigyan ng totoo pong bakuna. Okay, thank you. One last thing. As a general rule on vaccinating individuals who had previously contracted COVID-19, is it advisable that they get vaccinated or not? Sa ngayon po yung worldwide na guidelines is that people have been infected before, basta hindi na po acute phase, they are still given the vaccine. Meron na po bang pag-aaral like any potential side effects of vaccines on these people who had been previously infected? Dito sa Senado, may Voltes 5 po kami eh. Wala pa pong final report eh. So ino-observe pa po ngayon yung mga previously, nire-record po yung mga may previous history of COVID, and then they're given the vaccinations, and we'll probably get the report po in actual use by siguro po a few months from now. Yeah, and I asked that question because of the 505,939 cases, 466,993 have already recovered. So we wanted to know, no, for these individuals, kasi yung according to Dr. David Thomas of Johns Hopkins, ang recommendation niya is to get a vaccine. Pero alam din natin si Brazil President Bolsonaro who caught COVID last year, sabi niya he will not take any vaccine. So we will take a cue from you on this, no, para sa mga kababayan natin na nagkaroon ng COVID at masiguro nila that they are also safe in getting these vaccines. I only have 2 minutes, so may I just ask the DOH Secretary, Secretary Galvez and Secretary Duque, sorry, twice, I think, or 3 times, I heard about the indemnification issue, no? And you made mention about
indemnification fund for the few who will develop adverse side effects from the vaccines. But that's already about compensation. Let me ask this question about their treatment. For instance, if they seek immediate care from a public facility, ang presumption po siguro is that they will get it for free. Now, if they go to private, syempre papasok po dito yung PhilHealth. At pag-uusapan po na naman ano ba ang coverage niyan, no? Let me just propose, and I'd like to hear from Secretary Duque, Secretary Galvez, and from the team, if we could already right now categorize ang vaccine side effects bilang isang parte ng ating programa at maglaan po tayo ng case rate. Ang bottom line ho, sana ma-attain natin yung at maipakita na zero balance sa billing rate dapat. Kasi ang worry po ng ating mga kababayan, and this is also my worry, Secretary Duque, example, if you develop an allergy or develop a respiratory distress, mag-manifest po yung respiratory distress, i-charge po ito doon sa existing case rates na may ceiling. At lalabas pa na may out of pocket expense ang nabakunahan. So I think this is something that we should be looking into, and I believe that we need this guarantee comfort, Secretary, to encourage our people to get jobs. May I know your reaction on this, sir? You are absolutely correct, Your Honor, Mr. Chairman. Unang-una ko, sa atin pong vaccination, nationwide immunization, vaccination, deployment and vaccination plan, doon po sa actual implementation, may kasama po tayong monitoring ng adverse events following immunization. The adverse events po, pwedeng mga minor na mga side effects ng pagbabakuna, yung pamumula, pamamaga, konting sa pananakit ng ulo, o lagnat, at panghihina. Pero ang binabantayan po natin dito, yung mga serious adverse events following immunization, at ganoon din po yung adverse events of special interest. Yung po mga kakaiba na kaganapan sa katawan ng isang tao na nabakunahan, meron po tayong mga sistema na nakalatag. Ito po yung local AFI or Adverse Events Following Immunization na committee, meron tayo sa region, at saka meron din po tayo sa national. Ngayon, patungkol naman po doon sa sino ba ang sasagot kung sakasakali nagkaroon po ng matinding side effects or halimbawa, anaphylactic shock. Yun po yung anaphylactic shock, yun po yung severe allergic reaction. Yan po ay pangasiwaan po yan ng ating pong mga doktor sa mga tukoy na mga ospital. Meron po tayong referral system, meron po tayong one hospital command. Ito po ay iuugnay doon po sa atin mga vaccination sites para tuloy-tuloy po, no? Kung sa pagkatapos po silang mabakunahan halimbawa, they will be observed for about 30 minutes to about 1 hour for some adverse effects, side effects, no? Pero hopefully hindi naman po serious. Nevertheless, kailangan paghandaan din natin just in case lang po, at meron po tayong mga life-saving medications na nakatabi na doon po mismo sa atin pong mga vaccination sites. Yung po sa PhilHealth, maganda po yung inyong sinabi na pwede po natin talagang pag-aralan ito na siguraduhin natin kung sakasakaling hindi pa matuloy yung indemnification fund legislation, pero nakikiusap po kami kung pwede ho sana i-consider po ninyo if legislative space will accommodate this proposal. Ano po, pero ganun pa man, ang PhilHealth po ang sasagot naman kung may mga matinding side effects. Ano po, sana po wala, pero hindi po natin masabi dahil
bago po itong bakunang ito. So anything is possible, but we will make sure that we will be very careful in the administration of these vaccines, Your Honor. Thank you. No Thank you. balance billing is the objective. Yes, thank you, Secretary. Una, yung sa indemnification fund, ako, I will support it, and we'll look into it, no, and study more. But in principle, I'm supportive of that, no. But again, that's already compensation. I wanted to talk about treatment, at tama po kayo. Sasagutin natin because this is very important. Ang suggestion ko lang and I propose makategorize na po yung vaccine effects doon sa PhilHealth program natin, at muli wag sana ito i-charge doon sa existing case rate, because if you do that, it will create another set of anxiety and worrisome doon sa ating mga kababayan na walang comfort guarantee yung pagbibigay ng bakuna. And again, we are here to help and encourage our people na magpabakuna. Yun lang po, Ginoong Pangulo. And before I end, Mr. President, I wanted to ask sana, but I saw Senator Gatchalian, who is the chair of the Basic Education Committee of the Senate, yung sa mga kabataan naman, yung mga minors, no? Kasi inaalaw po sila dun sa ibang lugar, Ginoong Pangulo, na pumunta, kunyari, sa mga GCQ, pero ang tanong ng mga magulang, kailan iaalaw yung face-to-face, pero hindi din sila pwedeng bakunahan. Again, Mr. President, thank you sa ating mga bisita. I'm almost sure that this is going to be our last hearing. Maraming salamat po. Again, we are here to help. We just wanted to have a mabisa, mura, at makakarating na bakuna sa ating mga kababayan. Maraming salamat. Thank you. Thank you, Senator Villanueva. Yes, he is next. Senator Sherwin Gatchalian is recognized. You have 10 minutes. Thank you, Mr. President. Magandang umaga po sa lahat. Morning to our resource persons. I'm with the IATF and the government to improve vaccine confidence in our country. In fact, nakita ko po to, General, when I go around Valenzuela. Isa po sa mga tinatanong ko to our constituents kung sino magpapabakuna. And through to the survey, only 50% would always raise their hands. No? That's reflective in the Pulse Asia survey of 47%. So I'm with you in increasing vaccine confidence here in our country. But however, there are a lot of questions that I cannot answer myself whenever asked by constituents, especially from news reports coming out of the internet, from international news agencies, regarding different types of vaccines, especially vaccines that were mentioned in this hearing and also in press conferences. One of these vaccines, and na-mention na ho to kanina, ay yung Sinovac. No? And in many of the news reports, and I want to ask this to Secretary Duque, and also later on to Dr. Lulu Bravo, who's an expert in vaccination. In many of the news reports that I saw, the efficacy rates vary per different countries. No? For example, po sa Brazil, the efficacy rate of Sinovac is 50%. In Turkey, it's 91%. Then in Indonesia, it's 65%. And then in Chile, it's above 90%. So paiba-iba po, no? So from a layman, no, I don't claim to be an expert. I just read a lot from the internet and news report. From a layman po, parang unstable po yung efficacy rate nito. So I just want to ask Secretary Duque to explain this as simple as possible, and later on to Dr. Lulu to explain it also as simple as possible, because from our point of view, being ordinary citizens who doesn't have background in this type of vaccination, it seems to me that this type of drug is quite unstable and the efficacy varies. So I want to ask Secretary Duque, how do you explain this to our constituents?
Your Honor, if I may just refer the question to the FDA Director General, Dr. Eric Domingo. Sige po, go ahead. Yes, Mr. Senator, Mr. President, nung po kasing 2 days ago, nag-submit na po yung Sinovac ng kanilang phase 3 trials. And then they submitted po tatlo, no, yung sa Brazil, sa Turkey, at saka sa Indonesia. Although these are preliminary reports, at saka mabilis ko lang pong nabasa, no, hindi ko pa po talaga nakita na himay. Pero nung nakita ko po, ang pagkakaiba, kaya iba-iba rin po yung efficacy, iba-iba po yung target population. Yun pong sa Brazil, ginawa siya sa healthcare workers, pero yung sa Indonesia and yung sa Turkey, ginawa po sa general population. Meron din po akong napansin na konting pagkakaiba yung mga age group na kasama doon sa mga study per country. So these things, well, factors like this can affect the efficacy rates and the outcomes and the results of a study. At yun po, maaari po yung gamitin kung paano rin ang indication, kung kanino siya pwedeng gamitin at kanino hindi. Pero since kadarating nga lang po nung kanilang preliminary reports, na isubmit na po namin ito sa mga expert kahapon and I asked them for an assessment within 1 week. So ito pong mga eksperto talaga natin sa infectious disease, sa vaccination, saka po sa mga epidemiology, sila po yung sumusuri ngayon para nga po makita kung ano ba talagang ibig sabihin ng pagkakaiba. Pero initially po yun ang nakita ko, talaga pong yung iba-ibang bansa, medyo iba-iba po yung may pagkakaiba po dun sa study design. And we expect na pag iba po yung study design, maaaring iba-iba po yung resulta. Director, talking about study design, no? Will we conduct our own study design or are we going to rely on these submissions to us? No? Because kung iba-iba, then iba-iba rin po yung what you're saying, study design. Are we going to conduct our own series of study designs to come up with our own analysis? Well, the government po is not going to conduct clinical trials for the product. However, if they do have an arm that's going, like Sinovac is having a clinical trial phase 3 here in the country, yun po, magagamit din po talaga natin sa yung datos non-evaluating. But not all products or vaccines are required to do their clinical trial phase 3 here in the Philippines. What will make you require them to do phase 3? Well, hindi naman po required, pero kung halimbawa hindi po pumasa yung kanilang produkto, ang mga datos hindi pumasa, then they can opt to do phase 3 here para po mas makakompleto sila. No? Pero I think si Dr. Montoya po ng PCHRD has more information on this. Go ahead po. Your Honor, regarding the question of the study trial design will be determined by us. The normal process is determined by the vaccine developer precisely because it is based on several points. First, it depends on how they will market or they want to target a particular population or sector. Then they design the study in accordance to that particular target population. The second one is it's also dependent po on the number of trial sites involved. So usually po, they combine the populations that are where they conduct the clinical trials in different countries and they come up with the overall efficacy. That is, of course, based on the assumption that they have a uniform trial design with the same target population. And if they're dealing with different target populations, they usually disaggregate. Ang isip na disaggregate, pinag-iwa-hiwalay po nila based on age group and determine the efficacy and the safety along these lines. Thank you po. So in this particular case po, for example, Sinovac, they're conducting phase 3 clinical trials. And aantayin ba ho natin matapos ho yan bago niyo bigyan ng authorization? Not necessarily, Mr. Senator. If, for example, po yung studies nila in Indonesia and Turkey, which have very similar designs, pag pinagsama, ay makakakuha naman tayo ng datos to support safety and efficacy, then maaari na po yun. And then as they continue with their clinical trials, including more age groups, for example, more special patients, then pwede pong nare-revise yung kanyang authorization at nadadagdagan po tayo ng mga indications at contraindications para po dun sa bakuna. Wouldn't be for this Sinovac po, hindi ba mas
magiging mas prudent, no? Kung aantayin na lang ho natin yung phase 3 bago bigyan ng authorization, considering po na paiba-iba po yung mga lumalabas po sa news report? Hindi ko po kasi ma-preempt yung evaluation ng ating mga expert dun sa mga natapos na study, no? If the studies that have been completed, that have been reported, are not convincing enough, hindi naman po natin yan papayagan, no? Pero yun nga po kasi sasubmit lang, I would like to give our experts a few days to take a look at it and to see if with the current data, we have enough evidence to show that using the vaccine, the benefits will outweigh the risk and that it might be useful in the fight against COVID. Will it be, meron po bang scenario na you will be giving them an authorization but the clinical trials, itong phase 3 clinical trials will yield to a different result? Yes, sir. In fact, all of the emergency use authorizations now are based on information to date. Meaning, kung ano po yung nalalaman natin, nasa kalagitnaan po sila ng kanilang phase 3 clinical trials. Pero nakikita naman po natin na useful at maganda ang efficacy at safety ng isang bakuna. Pero ang requirement po nun, i-complete nila yung kanilang phase 3 until they are able to register the product. So it is possible that we will unmask some more things that we have to watch out for, and possible din po talaga na merong makita na in the end na maaaring maging dahilan para i-revoke ang kanyang EUA. Talaga pong continuing process po talaga, ginagamit lang natin siya kasi may emergency. Ito po ang I'm trying to understand, Director. Kung bibigyan na ho siya ng EUA, pero nagtutuloy pa rin po yung clinical trials niya, tapos nakikita ho natin na paiba-iba po yung lumalabas sa news report, hindi ba mas maayos kung antayin na lang ho natin yung clinical trials? Well, yun nga po, titinan po ng experts natin. Pero kasi po, kung hihintayin po natin matapos lahat ng clinical trials at baka register po ang mga kumpanya ng bakuna bago natin gamitin, baka 2023, 2024 pa po tayo makakapagbakuna. Kaya po tayo nagbibigay ngayon ng emergency authority para lang po may magamit na tayo ngayon dahil kahit nasa kalagitnaan pa, as long as the data supports efficacy and safety. Mr. Chairman, can I, with your permission, if I can just add, to broaden the understanding po of efficacy. Yung efficacy po ng bakuna, apat po ang atin layunin. Number 1 is to reduce or prevent mortality or deaths. Reduction in the symptomatic cases. Ibig sabihin yung symptoms ng ubo, respiratory distress, fever, cough. Yung isa po is reduction of asymptomatic cases. And finally, yung isa po, para po mapigilan o maiwasan ang pagiging grabe ng mga sintomas into a severe case and prevent also hospitalization. I'll give you an example, yung aking po mga ibinigay na ito po yung panukatan kung ano ba yung clinical efficacy. I'm getting this from our technical advisory group member, Dr. Edsel Salvania, when he presented this to us. Halimbawa, sa bakuna laban sa COVID-19, ang AstraZeneca, Sinovac, Moderna, prevent 100% of severe disease occurrence. So maganda ho yung kanyang epekto pagdating sa preventing the severity of the disease. Yung Sinovac din po, lumalabas, but this is subject to a validation. Perhaps the vaccine expert panel, if there is a member on board, can confirm this. Para 78%, it can also prevent mild clinical disease. However, yung kanya pong overall efficacy, meron nga po nakalagay 50 to 91%, depending on kung may mga variables, saan po ginawa. May ibang clinical trial sa Brazil, may ginawa sa Indonesia, kung di po ako nagkakamali. At yung cohorts, kung halimbawa ang clinical trial cohort nila, mga healthcare workers, syempre yung exposure doon iba than yung exposure in a general population. Pero suffice it to say na
yung pong mga bakunang ito, they have been ranked in terms of the four uh, uh, effects measuring or reflecting efficacy of a particular vaccine. Yun lang po. Salamat po. Thank you, Secretary. Anyways, I'm just asking this from a layman point of view because I am trying to understand also the process. And what will make FDA decide that Sinovac is safe for use here in our country? Just explain it as simple as possible. No? Considering, again, I'm trying to go back and forth to that news reports because those are the ones being highlighted internationally. So, what will make FDA decide that Sinovac is safe for use? So, Mr. Senator, yun po ang pag-emergency use, ang mga sinusundan natin na criteria. Number one, habang wala pa pong rehistradong produkto. Pangalawa, pag napakita na maaari siyang mag-prevent ng sakit. Pangatlo, if the benefits outweigh the risk. So number one, dapat po walang severe adverse events. Wala pong namamatay, wala pong nagkakasakit na nalulumpo. Yung po mga severe na kailangan pong mababago ang buhay. Pangalawa po, yun nga pong efficacy. Ang pamantayan po ng WHO, at least 50% efficacy might be an acceptable vaccine kung maganda po ang safety profile. Pag naman po tayo naglabas ng EUA, may mga conditions po yon, Mr. Senator, no? Katulad po halimbawa ng Pfizer. Nakalagay po sa product information na kailangan mag-iingat tayo sa mga may allergy. Pagkatapos ngayon po, madadagdag na rin yung mga very elderly tsaka frail or maraming sakit. So halimbawa po, yung Sinovac, kung sakali man po na makita sa health workers ay 50% lang ang efficacy niya, pero sa community 70 to 90%. Then possible na may mga ganun din pong kondisyon na maaring gamitin ito sa mga community na mababa ang transmission pero hindi siya para sa mga health worker na very high risk. So ganun po ang ating mga nagiging pag-aaral. Pero yun nga po, hinihintay ko pa rin po talaga yung evaluation ng experts natin kasi kabibigay ko lang po sa kanila ng studies kahapon. Ilan araw ho bago lumabas yung desisyon? Ang ko po unang-una kasi ang problema po natin sa Sinovac at yung ibang mga aplikante natin, wala pa po silang EUA galing sa mga stringent regulatory authority katulad po ng America, US FDA or UK na nasala na sila usually at may question and answer na pong binibigay sa amin. So ito po parang first, talagang parang tayo pa lang ang nakakakita. So binibigyan ko po talaga sila muna ng 1 week to take a look at the data and then we will meet and then collate all of the questions and clarifications that we want to ask the proponent. Ngayon, depende po sa bilis ng aplikante na sumagot sa mga katanungan na maibalik po sa ating mga expert para makita po nila kung na-clarify na po yung kanilang mga katanungan and the reason that they can make a decision. Typically ho, for in this type of case, gaano ko katagal yan, Director? Kapag po sa mga stringent regulatory authority, katulad po nung meron ng US FDA, UK FDA, kaya po ng mga 2 weeks yan 1 week and then interim question and answer and then another week. Pag po ganitong medyo mas mabusisi tayo, of course, it might extend a little longer kung may additional questions pa po na darating. The reason why I ask, because in the previous hearings, looking at the transcript, we were made to understand that by February 20, padating na ho yung Sinovac, or at least it's part of the package na dadating ho dito. Kung 2 weeks to 3 weeks po approval, hindi ho aabot yung authorization. Ibig sabihin, dadating na ho dito yung vaccine, pero wala pa ho yung authorization. So, paano ho natin gagawin to? Because obviously, andito na ho yung vaccine. If we're talking about millions of vaccines, because ang target is 25 million, but I think 50,000 yata initially. How do we reconcile this? And I also throw that to General Galvez. Sir, Your Honors, we have made a presentation that in case that the application of a certain vaccine is not yet approved, we will not administer. Meaning our policy is that all vaccines that we will procure will be selected by our panel expert, and all of those vaccines that will be administered, it should apply. It should have at least the pathway of the FDA.
So yun po, yung lahat po lahat po ng vaccine pupunta po dito sa bansa, kailangan po selected po ng ating vaccine expert. At the same time, it is approved by the FDA. So kung meron pong time delivery na February 20, it will be delayed until such time that the FDA approval has been cleared. General Secretary, what you're saying is Sinovac will not be delivered until the authorization will come out. Yes, sir, Your Honor. Okay. My other question is on Pfizer, and I know that Pfizer's representative is here. And again, another big news report that came out was that incident in Norway, wherein 29 elderly people died after taking the vaccine. And I know that Pfizer was just approved or given the authorization. So I just want to ask again, Director, from your expert opinion, no, and your experience, is this something to fear among us ordinary citizens who don't understand vaccination and complicated medicine? Ano ho ang pwede ho nating sabihin to our constituents? Because of course, I know Pfizer is part of the COVAX package, and if that will be rolled out initially, then these questions will be thrown at us. No? So what do we answer to our constituents? Yes, Mr. Senator. Well, ito naman po yung maganda sa flexibility po ng EUA, since we know that the product is still under development and ongoing po yung kanyang pag-aaral. As we get information, then we get to adjust and change the product information and the use indications for use of the product. Kamukha po nung Pfizer, nung nag-umpisa po ito, hindi naman po kasama yung severe allergies and anaphylaxis things to watch out for. Pero ngayon na na-inject na siya sa mahigit 5 milyong tao sa buong mundo, kasama na po ngayon siya. Pag nag-roll out po tayo dito sa Pilipinas, kasama po iyon na kailangan mag-ingat tayo for allergies and that sa site ng ating injection sites, kailangan may capability tayo to manage possible anaphylaxis. Ngayon po ito nangyari sa Norway, nanghingi na rin po tayo ng report from Pfizer. And the Norway Medicines Agency said that ang nangyari po kasi sa Norway, doon po sa mga homes for the elderly nila, na very, very elderly po talaga, no? Marami pong namamatay. Linggo-linggo, 400 ang namamatay. Dahil mga iba po dito, end of life, terminally ill, and then marami pong mga sakit. So ang naging strategy po ng gobyerno, pinag-i-iniksyonan po nila lahat, no? Kahit matanda, kahit marami ng sakit. So nabawasan po yung deaths nila, pero meron nga po silang nakitang more than 23 deaths na malapit po dun sa actual injection. So ang kanila pong tingin ay baka yung mga mild, no? Mga mild na symptoms like mga lagnat at saka ubo at saka yung pagkahilo na kaya ng malusog na tao, baka kung talagang marami kang sakit at matanda ka na, it's enough to to cause you more illness and die. So ngayon po kasama hindi po dito tumigil ang Norwegian government sa pagbabakuna sa matanda, pero meron na pong dagdag ngayon na caution lamang in the very elderly and those who have a lot of diseases and who are very frail. So magiging ganun din po sa atin kapag po tayo nagbakuna na, ang Department of Health mag-iingat na po doon sa matatanda talaga at saka may sakit. Sila po ay i-exclude na po natin sa pagbabakuna. Director, tatanong po ni Senator Lacson also on this topic is the case of overdose. Because obviously mga matatanda ho to, and I would assume there's only so much that they can take. I'm not an expert again, but is that a possibility that they were given excess amounts of vaccine that led to their deaths? Hindi naman po. Yung dosing po, nasiset yun sa phase 2 trial pa lamang. So before it even goes to the phase 3 trial, nafi-fix na po yung dose at nahanap na po yung effective dose na walang without the risk of going to adverse events because of the too high na dose. So mukhang hindi po siya dose related, it's really related to the age and frailty of the patients. President, with the permission of Senator Sherwin Gatchalian, ano po yung effect, yung worst effect ng overdose? Say sa halip na pang 1 dose, di ba 2 doses yan na may pagitan ng mga 14 to 21 days.
So kung halimbawa sa first dose, sa halip na one dosage lang yung naiturok, nagka-doble, human error. Ano po yung pinaka-worst na pwede mangyari doon sa recipient tong inoculation? Bibigay ko po kay Dr. Montoya, siya po, infectious disease specialist. Education, ano? Kasi these things can happen, di ba? Kasi pag inaantok yung nurse o yung technician, pwede mangyari yon. So, malaman lang natin, ano yung pinaka-worst na pwede mangyari doon sa tao? Your Honor, if I may answer the question, as was already mentioned by Director General Domingo, once the vaccine has already finished phase 1 and phase 2 clinical trial, they've already established the limits of safety. And usually, pag sinabi po natin safety, they usually multiply the dose 100 times until they see toxicity. And then they stop. So they know the toxicity level. So makakalusot po yan kapag yung toxicity level is parang cannot happen in real life. Kumbaga thousands of times the recommended dose. So ito po ay unlikely na mangyari. Salamat po. Wait, Dr. Montoya. What Senator Lacson is asking is the layman's question of ang dose, papalagay natin ganitong karami, one dose. Ano, ang naibigay sa iyo mahigit one dose. 1.5. Kasi like for example, there are vaccines that in one vial there are 5 doses. Di ba? There are many doses in other, depende kung anong vaccine eh. So meron na 5 doses, kukuha ngayon yung nurse o yung doktor doon. Pagkuha ng hiringgilya, sobra. Sobra. Kasi pitik-pitik pa yun, alisin yung hangin. Pero sobra yung nailagay. Sobra ngayon ang naisaksak sa'yo. Ano effect? Yun ang tanong. Your Honor, as far as safety is concerned, the theoretical possibility is that kung ikaw ay walang allergy doon sa particular vaccine, kapag po masyadong tinaasan ng dose, maaaring lumabas yung allergy nyo. That's a possibility. Pero yung epekto po sa antibody production, wala po. Because napag-alaman na rin base sa mga phase 1 and phase 2 studies, kahit i-increase nyo pa yung dose ng bakuna, ang epekto po ay ganun pa rin. Kaya they actually identified kung ano po yung tamang dose talaga na ibibigay, na walang added benefit kung tataasan mo pa. So kung sa side effect po is baka allergy, pwede po yun. Baka lumabas po yung allergy nyo kapag masyadong mataas na yung dose. Pero bukod po doon ay wala po tayong nalalaman na iba pang epekto sa ngayon. So safe naman kung let's say sobra ng konti or kulang ng konti yung dose na binigay sa'yo. Technically, wala kayong alam na problema. Opo. Alright. Pero iba na talaga yung exact dose. Yung po tinatawag na optimum dose. Dahil yung po yung sinasabi natin na looking at the safety at saka yung efficacy po na ability to produce antibodies, yun po yung na-identify nila na optimum o yung pinakamagandang dose to produce the desired effect. Mr. President, Senator Gatchalian. just a brief interjection with the Go indulgence ahead, with the permission of Senator Gatchalian, Senator Ontiveros. Go ahead. Salamat, Mr. President, and salamat sa good gentleman from Valenzuela. I think yung isa pang important issue na ina-underline nung tanong ni Senator Ping ay na magkakaroon tayong sapat na bilang ng mga qualified na vaccinators. I think wala tayong problema dun sa core of vaccinators ng Department of Health dahil sa long-standing established capacity nila sa expanded program on immunization. Pero ang iba dito ngayon ay yung dami ng mga Pilipino na mababakunahan. First time ever na tens of millions ang ita-target nating mabakunahan natin. So, yung importansya ng training ng mas marami pang mag-assist sa core of vaccinators ng DOH para isagawa ng maayos with less human error nitong vaccination program natin. Salamat, Mr. President, at salamat, Senator Sherwin. Thank you, Senator Risa. Just to end my question on the efficacy, Director, it's just my point here is it's very hard to explain to our constituents when they see all these news reports coming out
And ang hirap po talaga, especially for example, if you have the case of Sinovac, may 50%, may 60%, may 90%. So a lot of the will be trusting FDA to do its job and its mandate of making sure that this has been reviewed and it will not be pressured because the stocks will be coming in soon. No? Yun po yung ating punto. And again, I'm with you in raising the confidence to vaccination, but all these news reports are not helping that confidence. And the only way we can allay the fears, sasabihin na lang ho namin sa constituents namin, just to trust FDA and it will do its job. No? But that's why I'm asking all of these very simple questions, and I'm trying to get simple answers also so that our constituents can understand the process. Yes, Mr. Senator, makakaasa naman po kayo, kami datos lamang at saka scientific evidence lamang ang aming sinusunod sa pag-evaluate. Hindi po kung saan nanggaling, kung magkano, at yun ating po mga experts talaga pong bihasa dyan. And once we come up naman po with a decision, we explain it to the public and nakikipagtrabaho naman po kami kasama ng DOH to be able to communicate para po maintindihan nila kung ano pong ibig sabihin ng desisyon na binigay natin at yung mga efficacy rates po na iyon. Thank you, Director. To General Galvez, General Secretary, I know for a fact that the private sector now is taking orders, no, or taking bookings for vaccines. And I'm quite confused because sa local government po, meron din ho silang bookings. Like for example, sa Valenzuela ho, meron ho kaming close to about 400,000 doses. But then again, yung business sector ho namin, kumukuha ho rin sila, no, nung vaccines or bumibili ho sila. How do you reconcile this? Because at the end of the day, or at the end of this exercise, bumibili ho kami sa mga manggagawa ho namin. Sila rin ho bumibili sa manggagawa ho nila. Bakit magsobra-sobra ho tayo at the end? Because dalawa hong organisasyon bumibili ho ng vaccine. So how do you reconcile this, General? Sir, Your Honor, sir, during our last meeting, nag-usap-usap po ang mga mayors, League of Mayors at saka League of Provincial Governors. Yung nga po ang sinabi po namin na dapat integrate po sa LGU yung lahat ng mga orders, considering that in the end, it is the LGU that will implement with the DOH the inoculation program. So ang ano po namin, ang recommendation po namin sa kanila is they should have some sort of public-private partnership at the local level, and then they will have an integrated orders through the provincial governor para po isahan lang po yung kakausapin, at the same time hindi po maguguluhan yung manufacturer. And they agreed na parang ang mangyayari po, sir, is instead of tripartite, parang quadripartite na with the agreement with the private sector, the LGU, the vaccine maker, and the national government. General, will you release any circular to that effect? Because I suggest that we should make the local government as the gatekeeper for just to count, no, not to come up with funds, but just to make sure that we're not double counting or buying in excess. Dahil sa experience ko lang ho, no, because I can, to be honest about it, yung mga private sector ho namin, alam ko dami yung bumibili eh. In the private sector, they also buy for their families, they also buy for their friends. So hindi lang ho sa manggagawa ho nila, kung hindi sa mga kamag-anak at mahal sa buhay. At nakita ho namin, kasi binilang ho namin yung kanilang employees eh, kasama ho sa count. So nagkaka-double counting. So my fear is, baka magkaroon tayo ng sobra-sobra at the end. No? And ang tanong ko, pwede ba natin isoli ho itong sobra kung nagkaroon ho ng sobra? Sir, may we have the representative from the DILG? Yeah, Mr. President, Mr. Mr. Senator. We already issued out an advisory 3 or 4 days ago to all local government units that for all municipalities and component cities who intend to set aside funds for purposes of acquiring or procuring the vaccines, they have to coordinate with their provincial government for purposes of consolidation. So for
For component cities and municipalities, it's the provincial government who will consolidate the procurement. For highly urbanized cities and independent component cities, they are allowed to enter already and negotiate and enter into a tripartite agreement with the supplier, but with the presence of the national government. So all tripartite agreements will still involve the national government. And in that advisory, as agreed with the Department of Health and our vaccine czar, they are only, at least initially, required to procure only 50% of their requirement for the local government unit, particularly so that some of the funds may continue to be used for other anti-COVID-19 activities. And that, yun po, yung binabanggit natin, at the end of the day, it's really the responsibility of the national government to procure all the vaccines para hindi rin nila ma-solo yung ibang requirements. So instead na mapunta sa ibang mga local government na walang kapabilidad na bumili, hindi masolo ng mga may pera. And again, doon naman sa may pera at makaka-procure, we agreed that some of those vaccines allotted for the highly urbanized cities who are able to procure will be reallocated to the smaller LGUs who are not capable of procuring the vaccines. Yusek, sa private sector, how do you reconcile? No? For example, again, Valenzuela, we have a lot of factories. I know the factories are already buying or booking vaccines. And we're also booking vaccines for the same constituent. So how do you reconcile that? Mr. President, Mr. Senator, this is the reason why we also issued a memorandum circular where we already directed all local government units to generate their master list, including the names based on the priority sectors we've identified. Again, frontline healthcare workers, senior citizens, indigents, uniformed personnel, and essential workers. So with that listing, we can now reconcile together with the listing that we have with the Department of Health, including that of the private sector, para hindi ho magkadoble-doble. Ang iniiwasan po natin dito ay yung inabanggit at ito'y occurring in other countries na merong mga bumili at nasayang po yung bakuna. In fact, I read an article that in France, more or less 30% of their estimated procured vaccines were turned into waste kasi po hindi nagamit. And gusto nating iwasan din po yan. Kasi parang nagkakaroon ng panic buying and everyone want to book or secure their vaccines, but at the end, baka nagkakadoble-doble. So I just want to flag the good secretary about our experience, and this is experience in Valenzuela and also in the private sector, and just to make sure that we have a mechanism to reconcile all of these volumes. Kasi laki yung allocation allocate natin, 82 billion for that matter, and baka sobra-sobra na ho yung nabili ho natin. Sir, actually, sir, yung sinasabi namin sa mga local government units during our information drive is really they have to coordinate with the private sector also, and also to provide private hospitals so that they can reconcile their priority sectors. If in case that the LGU will not be able to cover essential workers from the private sector, now the private sector that can come in. So yun po ang ginagawa po sa namin. At saka sinasabi po namin sa lahat ng mga LGUs that the President has already ordered us to procure the vaccines for all Filipinos. And they told them that if we have already ordered or more or less 148 dosage for the different 7 companies. And for them, I told them that those municipalities, we call it level 4, up to yung tatawag nating mga categories ng mga municipalities na talagang wala pong pondo, wag na po silang mag-aaksaya po ng pondo nila na gamitin po nila yun sa kanilang mga kanilang mga importanteng mga pangangailangan. So yung mga nag-volunteer lang po ay yung mga tatawag nating highly urbanized cities with larger population. Kasi nakita po nila na in order to have yung volume, additional volumes, yung time element on their inoculation will be shortened. That's our intention, that we can have a bigger volume available at the soonest possible time. But for all intention purposes, we told them that the LGU should just wait for baka mauna po sir yung procurement na
ng national government actually. So yung inano po namin, sinasabi po namin sa kanila na hina-hina lang sa kanilang mga pondo na talagang at least yung bilhin lang nila is yung sa mga essential and priority sector lang po ang ano po nila. Because the government will provide all the vaccines. Thank you, Mr. President. Thank you. All right, thank you. Next is Senator Tolentino. You have 10 minutes, Senator Tolentino. Thank you, Mr. President. Maraming salamat po. Siguro naman po si Director Domingo, Secretary Duque, alam po yung contents ng privilege speech ko nung isang araw. Kung wala po, may I request, Mr. President, that the two gentlemen be given copies of my privilege speech. Hindi po yung paninira sa inyo. Ang gusto ko pong palabasin doon, naguluhan talaga. Wala naman po sa batas na nakalagay na emergency use authorization, not even in your implementing rules. Wala rin po yung DEU. Noong una, ginagamit nyo DEU, naging EUA na. So, kalimutan na po natin yun. I read something positive from Secretary Duque. You are encouraging the Senate to pass an amendment to the FDA law, incorporating therein a provision for emergency use authorization. I draft with me. I'll provide you a copy. I'll file this either today or Monday. So, ayusin na lang natin yan. Tanong ko na lang po sa World Health Organization, naguluhan na rin po ako. Meron naman bagong uli ngayon. EUL naman, Emergency Use Listing. Can a representative of WHO clarify what EUL is? Wala pong nakakala kung ano yung Kung wala po sila, pwede ko naman pong sagutin, Mr. President. Ang WHO po kasi hindi siya regulatory agency. Hindi naman po siya nagla-license or nag-authorize ng produkto. So ang mga FDA, katulad po natin, US FDA, yung mga NMPA ng China, ng Japan, tayo po ang nagbibigay ng authorization or registration. Kaya tawag po natin EUA. Ang WHO, since regulator, titignan po nila yung produkto, pag sumunod sa standards, sinasama po nila doon sa emergency use list nila. Yun po ang listahan ng mga produkto na maaari pong i-consider ng mga iba-ibang pamahalaan para gamitin. Thank you, Director General Domingo. Pero I have a copy of a very thick EUL document coming from World Health Organization dated December 13, 2020. Lumabas po ngayon sa Philippine Star. Yun daw pong mga bansa na hindi maganda ang regulatory regime, hindi alam pa kung paano mag-process, ang mag-i-issue na raw po ng authorization is WHO. Tama po ba yan? Ang ano po kasi meron po tayo tinatawag na Philippine Star today. No? So ang mga bansa po na kasapi sa WHO, they may opt na kapag po sinama na sa emergency use list ng WHO, automatically tatanggapin na rin po nila. So wala kayong pinaplanong ganon? Tayo po sa ngayon wala. Nag-recognize po tayo ng kanilang decisions. Ginagamit po nila natin ito sa evaluation natin, but we don't automatically recognize at this time. Kasi si Bangladesh, marami nang tatanggapin bakuna, EUL ata ang gagamitin. Pero lipat na tayo sa ibang General. Secretary Galvez, yung COVAX gawin natin, yung darating donation? Sa ngayon po sir, wala pong definite na rollout. Ang ano po lang nila is first quarter po, ang ano po nila. But they already accepted yung But that's free. Yes, sir. Si Secretary Duque, on the other hand, the other day was quoted, ito yung ibahagi rin ng privilege speech ko, tungkol doon sa donation ng Sinovac. It would now appear that aside from procurement, Mr. President, Mr. Chairman, donation is another vehicle. Am I correct? Yes, Your Honor, Mr. Chairman. Tama po kayo. Yung i-donate ay yung meron ng EUA. Tama po kayo, Your Honor. And we are now referring to Pfizer and probably Sinovac. Yes, Your Honor. Pero yung Sinovac, wala pa ho tayong EUA niyan. Nag-submit pa lang ng kanilang mga datos para suriin naman ang ating mga vaccine expert panel. Our job here is to reconcile all existing laws and regulations and flash on the screen provisions of the Civil Code of the Philippines relating to donations, a provision coming from the National Internal Revenue Code relating to donations. And I'd like to congratulate the Senate, Senate office, hindi ko kilala to Mr. President, pero napakagaling nila.
Senate Tax Study and Research Office, they gave me a report. I'd like, Mr. President, to have all our colleagues have a copy of this. Napakaganda po nung sinabi nila. So ganito po yung punto ko ngayon. Allowed ang donation. Secretary Duque? Allowed because you just Ang mentioned. donation po. Yes, sir. So kung nakikinig si Secretary Locsin, we have hundreds of bilateral treaties. Perhaps one shining treaty is with India. And they have a Serum Institute. Am I correct na naglalabas na ng vaccine? Kung maglalabas po kung mag-donate po ang isang bansa, sana mag-respond si Secretary Locsin, at ito po ay may EUA, tatanggapin po natin? Well, maaari po siya at maaari pong gamitin dito sa Pilipinas. Opo. Maraming. I have here several laws in front of me, including the Cost Modernization and Tariff Act, Republic Act 10863. I have here latest circulars coming from the DSWD. You can check siya. Bilis kasi ng oras. Oh, hindi na. Hindi na ako nagsasalita, gumagal. I have here latest circulars from the NDRIMC, OCD. I have here pertinent provisions of the EDCA Visiting Forces Agreement. I have here pertinent provisions of the Customs and Tariff Code. Iisa-isahin ko. Pinayagan na natin ang donation. Pero ang tingin ko, Secretary Duque, you should now craft your circular relative to the minimum number of vials or doses that can enter the country. We have that. Wala pa pong volume thresholds, Your Honor, Mr. Chairman. Po sinasabi yan, sa Cavite po, meron kaming Cavite Association of California. What would prevent the Cavite Association of California from donating a big bulk of doses of Pfizer, for instance, to the municipality of Naik, Cavite? Tax-free. What would prevent the Rotary Club of Oakland, California from donating a big bulk of vaccines likewise to the Rotary Club of Makati? Yes, Your Honor. Unang-una po, lilinawin lang po natin na wala pong commercial use authorization itong mga ito. That po ito lahat dadaan ng emergency use authorization. It's not commercial. So, it's not for sale. It's for the utilization of the donee, which is allowed under the customs, the modern customs and tariff code, and even the National Internal Revenue Code, and DSWD circulars, which I mentioned a while ago. Mr. Chairman, can I just defer to the FDA DG? Yes, sir. Mr. Chair, Mr. President, pag po kasi dumating siya sa customs, paggamot siya, hahanapan po siya ng customs ng clearance. Kung may CPR siya, kung may EUA siya. Hindi po siya papapasukin dito kung wala. Ang mangyayari po pag ganoon, i-refer po sa Department of Health, yung Bureau of International Health Cooperation. Tapos ang Department of Health po ngayon ang maaaring tumanggap ng donation, no, para po dun sa LGU, and the DOH will then apply for a permit from FDA for an emergency use. Ang alam ko po, yung EUA, isang beses lang i-issue yan. Pag na-issuehan mo na ng EUA yan, Pfizer for instance, continuing na yan. Hindi lahat ng donation, EUA ka ng EUA. Isang application, isang approval. Tama po ba yan? Kaya since meron na po siyang EUA, yung EUA po kasi na halimbawa inilabas ko po sa Pfizer, very specific po 'yon, no? Kung sa factory sa Kalamazoo siya galing, itong batch number, itong lot number. Ngayon since alam naman po natin yung ng produkto may EUA na, idadaan lamang naman po sa DOH. Kalamazoo, Michigan. Yan po kasi ang factory ng Pfizer. Ano ibig sabihin? Isang beses ka lang mag-EUA and I can expand broadly. I can have an international agreement between the city of Valenzuela and the city of Detroit in Michigan. Ganon din yun. I can have an international agreement. Nung MMDA ako,
between MMDA and Gyeonggi Province in South Korea. Meron ding vaccine ng South Korea. So, ang ibig ko po sabihin, bawat donation ni EUA. Hindi naman siguro ganun. Pero kukunan po kasi, Mr. Senator, ng clearance from FDA, titingnan natin yung papeles kung totoo po bang yung bakuna na yun. Eh yun pong gawa talaga ng Pfizer yon, galing talaga do sa factoring yon, at na-handle po siya properly. So, basta po, hindi po commercial, kung medyo marami po yan, talaga pong hihingan ng clearance po ng customs. To craft the regulations ganitong kaaga pa lang, because I foresee an event, returning resident coming, for instance, from the United States, bringing with her or with him a box load of vaccines. Moderna, for instance, kung nagka-EUA na, naka-dry ice yun, tatagal ng 30 days. So mapasok sa Pilipinas, anong gagawin? Uhulihin ng customs, itatapon, kailangan ng mga kamag-anak nila. At this early stage, you should craft the regulations. Senate, with the permission of Senator Tolentino, pursuing the subject, Senator Lacson. On the same topic, because this is a very good point, ano? Ang understanding ko po, and correct me if I'm wrong, pagka ito may EUA sa isang bansa na merong stringent regulatory agency na nag-issue, pasado na sa atin. That's the protocol. Now, a case in point, Pfizer, meron ng EUA sa Amerika. Yung example ni Senator Francis, nag-donate yung Association ng Caviteños sa California doon sa Cavite. Pfizer, may EUA. Kailan pa rin dumaan sa Department of Health? Kailan pa rin dumaan sa FDA? Hinihingan pa rin po ng clearance ng customs kasi kailangan customs kasi tax-free eh. Pero I understand na meron kailangan mga documents pa na mga requirements even for donated items. But dito lang muna respeto ng health yung protocol. Ang sabi niyo po kanina, and you just confirmed it, na pag may EUA na na-issue, yung bansa na pinanggalingan at nag-manufacture, carried na para bang tanggap na natin. Iba-validate natin, of course. Hindi po, Mr. Senator. Ibig sabihin, pag may EUA na po dito sa atin. Pero di ba pagka may EUA doon sa tinatawag yung merong stringent regulatory agencies na nagbigay ng EUA, parang sabihin na natin para sa anti-terror law, yung tinatawag na designation, pag designated na ng United Nations Security Council based on the Resolution 1317, parang automatic na sa ATC, Anti-Terrorism Council, na mag-issue na ng designation. Well, sa atin po, Mr. Senator, hindi po siya automatic. No? We take into consideration the EUA na standard ninyo. Opo, sorry. Ano po standard ninyo kung may UL or EUA from a country na pasado yung regulatory agency dahil stringent? So, ang dagdag lang po na hinihingi natin na requirements, number one, may country-specific po sila. Na risk management plan, kailangan po yung may stability study sila showing na pag dinala galing Kalamazoo o Belgium at dumating dito, stable pa rin siya. Hindi po, US na nga eh. Specific na siya. Meron pa rin kasi nga siya ng EUA sa Pilipinas. Kailangan ma-prove niya na stable din pag nakadito sa Pilipinas yung produkto. Pagkatapos po yung Asian data, hinihingi po natin. Kasi sa US po, syempre, tinignan nila pang kalahatan. So we just ask for a little more details before we give our EUA. Pero yung mga kasibya, no? Ang nagdayon hearing sa Senado, probably katapusan ng hearing, kalabot ihapon sa kontrobersiya sa vaccination program sa gobyerno, mga kasibya. Katapusan nga sukit-sukit karon ngayon si FDA Director General Dr. Eric Domingo nga di nangutana ni si Senador Panfilo Lacson. Nilala tanig 2 ka oras ang maong hearing, mga kasibya. Usagid sa matawag nato nga gisukit-sukit nila ang kalabot yun mga kasibya sa Sinovac, no? Ang Sinovac na bakuna na sa atong nasayran mao'y sentro karon sa atensyon sa tibuok Pilipinas, aning kontrobersiya sa pagpamalit og bakuna alang o batok sa COVID-19, mga kasibya. O
break ko na ta diri sa atong pagsibya sa Sibya TV, mga kasibya, aron nga matagal na to naman ang atong balita sa alas 12, mga kasibya, no? Kaban lang Angie Saniel usab ni Roy Racasa, naa pa ni ang hearing karon taon dahayan makabalik ta mga kasibya sa atong pagsibya diri sa Sibya TV sa tulumanon. Ito yung man atong June Peso KAPARES ug ang trending karon diri gyapon ni sa atong Sibya sa Sibya TV karong adlaw Friday. Meantime, break na ta diri sa atong Sibya TV. Bye.